malaking asong itim sa tapat ng bahay niyo. Silipin mo sa bintana. Ilang beses kang bumalik sa tapat ng bahay ko kasi buntis ang asawa ko at yun ang gusto mo. Sinalakay niya ako pero lumaban ako. Hindi niya ako mapapatay. Matadero. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Tulungan niyo ako! Ang anak ko, pinatay ng aswang! Tulong! Walang hiya kang halimaw ka! Mamamatay ka! Ang kawawa kong anak! Magandang gabi, Sir Jupiter. Itago mo na lang ako sa pangalang Mildred. Edad 50 anyos. Tubong Pantabangan, Llanera, Nueva Ecija. Katulad ng marami ay isa rin ako sa masugid na taga-subaybay ng inyong seryeng Takip Silim. Nakaka-relate kasi ako sa iyong mga kwento. Katulad din ng marami, ay mayroon din kasi akong kwentong karanasan na hindi ko makakalimutan. Nangyari ang aking karanasan nang kami ay lumipat sa baryo. Taong 1993. 20 anyos pa lang ako ng mga panahong yun. Maaga akong nag-asawa. Nakabili kami ng bahay doon. Naroon din kasi ang aking kapatid na si Lani, kaya ginusto ko ring mabili ang bahay na yun. Pero di na sinabi na sa lugar pala na iyon ay meron palang nakatirang aswang. Ilang araw pa lang kaming nakakalipat doon. Mahal, anong meron dyan? Bakit nakasilip ka sa bintana? Bakit nagkakagulo yung mga tao? Hindi ko alam eh. May mga dalang itak at baril ang mga tao. Sa lugar na ito nawala ang aswang. Hanapin nyo. Nandyan lang yan. Delikado kapag hindi natin napatay ang salot. Marami pang pepperwish rin yan. Mahal, narinig mo yun? Aswang daw. Oo, sandali nga at lalabas na. Sige, tayo na. Kaagad nga kaming lumabas ng bahay at isa sa mga taong naroon ang nilapitan namin para magbusisa. Pare, anong meron? Bakit parang nagkakagulo ang lahat? May nahabol kaming isang malaking asong itim. Isa yung aswang. Paano nyo naman po nasabi na aswang nga yung malaking aso? Baka naman ordinaryong aso lang yun? Biniktima ng asong yun ang hipag ko. Isa siyang aswang. May aswang pala dito, pare. Oo, kaya mag-iingat kayo. Buntis pa naman yung asawa mo. Bantayan mo yung mabuti. Kasi napakabango ng amoy niya sa aswang.
Honey, natatakot na ako. Pumasok na tayo sa loob. Oo, tayo na. Mga kasama, tayo na! Hanapin natin ang salot na yon! Kaagad naman kaming pumasok sa loob ng bahay. Nang gabing yun, hindi na ako nakatulog. Mahigpit ang yakap ko kay Nestor. Malakas ang kabog ng aking dibdib. Natatakot ako para sa aking anak. Matulog ka na, babantayan kita. Huwag mo akong iiwanan kahit saglit ha. Natatakot kasi ako eh. Oo, akong bahala, matulog ka na. Huwag ka magpuyat. Makakasama yan sa bibi natin. Sige. Malalim na ang gabi nang dalawin ako ng antok, Sir Jupiter. At lumipas nga ang mahabang oras. Good morning, mahal ko. Mabuti naman at gising ka na. Good morning! Oh, kumain ka na ng agahan. Nakaluto na ako. Alam ko kasing napuyat ka kagabi. Nakabihis ka na. Aalis ka na din ba? Oo. Magpapatubig ako ngayon sa palayan. Halika, ihahatid na kita sa labas. Kumapit ako sa bewang ni Nestor habang palabas ng aming bahay. Inakbayan naman niya ako hanggang sa makarating ng kalsada. Alis na ako. Ingat ka, mahal ko! Napaka-sweet mo talaga, mahal ko. Hindi ka nagbago. Pakis nga na pang buenas. Ikaw din naman ah. Ang saya nyo namang mag-asawa. Kanina ko pa kayo pinanonood eh. Ay, magandang umaga po. Ako si Nida. Kayo po pala ang kapitbahay namin. Ilang araw na kami dito, ngayon lang namin kayo nakita. Madalas kasi akong wala dito sa bahay. Doon ako palagi sa anak ko. Nakakatakot kasing mag-isa dito, lalo na sa gabi. Naku, oo nga po. Kasi may napapabalitang aswang na gumagala. Totoo yan, kaya mag-iingat ka. Lalo na sa mga taong hindi mo kilala o yung mga taong kagaya ng lalaking yan. Napaparating. Sino po yung lalaking yan? Bakit may mga bahid ng dugo ang damit niya tapos meron din siya mga sugat sa braso tsaka sa muka? Hindi ko siya masyadong kilala kasi natatakot ako sa kanya. Iniiwasan ko siya. Pero sabi ng mga taga rito, Karding daw ang pangalan niya. Ang sama niyan tumingin. Parang kakain ng tao. Oo, tama. Kaya mag-iingat kayo. Sige na. Papasok na ako sa loob ng bahay ko. Sige po. Nakaalis na si Aling Nida nang mapadaan sa tapat namin ng asawa ko si Karding. Napansin ko ang masama niyang tingin sa bahay ni Aling Nida. Tapos ay napatingin siya sa aming mag-asawa. Nang makalayo na si Karding, pumasok ka na sa loob ng bahay, mahal ko ha. Isara mo mabuti ang pintuan. Alis na ako. O sige, mag-iingat ka ha. nang makaalis na si Nestor ay kaagad naman akong pumasok sa loob ng bahay.
isinara kong mabuti ang pintuan at bintana ng bahay. Di nagtagal ay narinig kong malakas na pagtahol ng aming alagang aso na nakatali sa pintuan ng aming bahay. Kaya naman sumilip ako sa bintana para alamin kung sino ang tinatahulan ng aming aso. Diyos ko po, anong ginagawa ni Carding sa tapat ng bahay namin? Bakit ang sama niyang tumingin? Tapos, titingin din siya sa bahay ni Aling Nida. Nagagalit ba siya sa matanda kasi binigyan ako ng babala? Nang sumunod na gabi ay may nangyari ng kakaiba sa mga nakakaraang gabi. Lalo na kapag bilog ang buwan at pumapatak-patak ng bahagya ang ulan. Mahal, narinig mo pa yun? Oo nga. Parang may kung ano bumagsak na mabigat sa hero natin. Tumagilid ka lang. Ingatan mo dyan mo. Anong gagawin mo? Pinagandaan ko na to. Kanina dumaan ako sa kakilala ko. Hinarang ko itong buntot pagi. Sabi nila maganda daw ito panglaban sa aswang. Sigurado ka ba, mahal ko? Oo, iwawas-iwas lang daw to ng ganito sa hangin at yung tunog nito yung magtataboy sa aswang. Kung sino ka mang halimaw ka, huwag mong pag-interesan ng anak at asawa ko. Kung ayaw mong tamaan ka nitong buntot pagi ko. Mahal, ayun siya! Sa siwang ng bintana! Lumayas ka dito, halimaw! Kitang-kita ko nang tamaan ng buntot pagi ang kamay at mukha ng aswang na nakasilip sa siwang ng bintana namin. Napasigaw siya sa sakit, kaya naman sinamantala yun ni Nestor. Lumabas kami ng bahay at nakita nga ang aswang. Namimilipit sa sakit. Nasa anyo na ng isang malaking asong itim. Walang hiya ka, halimaw ka, mamamatay ka. Tikman mo tong buntot pagi! Mga kapitbahay, tulong! May aswang dito! Mabilis namang naglabasan ng mga kalalakihan na kapitbahay din namin, pero bago pa nila mahuli ang aswang, ay nakatakbo na yun palayo kay Nestor, kaya hinabol nila. Ay, naswang! Tara, habulin natin! Oh, wala na. Saan nagpunta? Naiwan ako sa harapan ng aming bahay kasama ang ilang kababaihan nang marinig naming si Aling Nida na humihingi ng tulong. Tulong! Tulungan niyo ako! Nestor! Mahal, bumalik kayo dito! Mahal, Si Aling Nida! Kailangan ng tulong! Nagmamadaling bumalik sina Nestor. Pinasok namin ang bahay ni Aling Nida. Umiiyak at takot na takot ang matanda. Aling Nida, ano pong nangyari sa inyo? Gusto akong patayin ng aswang. Sinalakay niya ako pero lumaban ako. Hindi niya ako mapapatay. Kawawa naman kayo. Ang dami niyong sugat sa braso tsaka sa muka. Dahil sa matatalas na kuko ng aswang. Gusto niya akong lapain pero hindi siya nagtagumpay. Si Carding, ang walang hiyang yun ng aswang.
Awang-awa ako kay Aling Nida, kaya naman niyakap ko siya. Yumakap din siya sa akin ng mahigpit. Naramdaman ko na tumigil siya sa pag-iyak. Parang nabawasan na ang takot na kanyang nararamdaman. Nang sumunod na araw, paggising ko ay masakit ang aking tiyan. Binalot ng takot ang buo kong katawan nang makitang may dugo sa aking higaan. Mula yun sa aking pagkababae. Mahal! Mahal! Bakit? Dugo! Dinudugo ako! Ang sakit ng tiyan ko! Kabuanan mo na ba? Baka manganganak ka na. Hindi pa, mahal ko. Pero sakit-sakit na ng tiyan ko. Mabuti pa tumawag na ako ng komadrona. Baka manganganak ka na eh. Mali lang siguro yung bilang mo ng buwan. Sige, dalihan mo. Aray ko. Umalis agad si Nestor at nang bumalik siya ay kasama na ang komadrona. Sige, ayan na lalabas ng anak mo. Konting iri na lang. Ayan na siya. Nakalabas ng anak mo, Mildred. Kaya lang ay... Kaya lang po. Ano? Patay na siya. Patay na ang anak ko? Oo, patay na siya. Nakakapagtaka kasi puro sugat ang buo niyang katawan. Butas ang kanyang ulo at parang wala na siyang dugo. Hindi. Hindi pa patay ang anak ko. Hindi ko matatanggap, Diyos ko. Wala na tayong magagawa. Ang aswang. Alam ko na siyang may kagagawa nito. Ang walang yang karding na yon. Tahan na. Baka umapano ka pa eh. Hindi mo ba ako narinig? Si Karding ang aswang. Siya lang ang tumingin sa akin ang masama nung kausap natin si Aling Nida. At siya rin ang nakita kong nakatayo sa labas ng bahay natin noon. Sige na, ako nang bahala. Kalmantiin mong sarili mo, baka mapano ka pa. Nang sumunod na araw ay hinanap ng aking asawa si Karding at nang makita ay kaagad na kinumpronta. Pero mayroong mga kalalakihang naroon na umawat sa kanila. Walang iya ka. Ikaw ang aswang na pumatay sa anak ko. Hoy, mag-ingat ka sa mga bintang mo sa akin, pare. May katibayan ka ba? Meron. Ilang beses kang bumalik sa tapat ng bahay ko. Kasi buntis ang asawa ko at yun ang gusto mo. Mahirap magbintang lalo na kung wala pang sapat na katibayan. Tama nga naman, parang Nestor. Mahirap magbintang ng walang katibayan. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit palagi may dugo ang damit itong si Karding? Meron din mga gasgas at sugat sa braso at mukha. Matadero kasi siya sa palengke. Mabait na tao tong si Karding. Bahala kayo kung ayaw niyong maniwala. Basta ako babantayan ko lahat ng kilos mo, Karding. Mag-iingat ka. Nang makauwi si Nestor ay kaagad siyang lumapit sa akin.
dito. Hindi naniniwala na si Carding ang aswang. Parang nabubulagan sa kabaitang pinapakita niya. Ang walang yang yon. Patuloy pa rin siyang nakakapambiktima. May araw din ang mga ganong tao, mahal ko. Pagbabayaran din niya ang mga kasalanan niya. Ilang araw pa ang madaling lumipas at nanumbalik na ang aking lakas. Hindi ko na nakikitang dumadaan sa tapat namin si Carding. Si Aling Nida naman ay madalas ding wala sa kanyang bahay. At kapag nakita ko naman ay madalas na sinasabing doon siya nagpupunta sa anak niya. Ate Mildred, Kuya Nestor, magandang araw. Oh, ikaw pala, Noel. Napasyal ka. Bakit hindi mo kasama si Lani? Nahihirapan na kasi siya maglakad. Di ba kabuwanan na niya ngayon? Nako, oo nga pala. Kasi alam ko talaga mas mauuna rin siyang manganak sa akin. Kung hindi lang ako inaswang, next month, kabuwanan ko na rin sana. Yun nga sana ang dahilan kaya ako nandito. Mahihingin sana akong pabor. Walang problema, basta makakaya ko lang. Ano ba yon? Baka pwede mo siyang samahan paggabi oh. Natatakot na kami na baka binabantayan na rin siya ng aswang. Sige, gusto ko yan. Kasi kahit natatakot ako sa aswang, nananaig pa rin yung galit ko kasi nawala yung anak ko dahil sa kanya. Ako din sasama magbantay. Gusto kong makaharap muli yung aswang na yun para makaganti naman. Salamat kuya at saka ate. Sige, mamayang gabi pupunta kami sa inyo. Nang hapong yun, bago pa kumagat ang dilim, ay nagpunta na kami ni Nestor sa bahay ni Lani. Dala ni Nestor ang buntot pagi at itak. May dala naman akong bawang sa bulsa. Sabi kasi ng mga taga roon, takot ang aswang sa bawang. Salamat, sinamahan niyo ko, ate. Talagang natatakot na ako gabi-gabi eh. Kasi kung ano-ano nang nararamdaman ko sa paligid. Nawala na yung anak ko. Hindi ako papayag na pati yung pamangkin ko mawala rin. Tutulong kami na magbantay sa'yo gabi-gabi. Basta kung meron ka maramdamang kakaiba, sabihin mo kaagad, ha? Oo, kuya. Kumain muna tayo, kuya, ate. Nakahandaan ng pagkain. Okay, sige. Kakain na sana kami nang makarinig kami ng malakas na huni ng ibong wakwak. Paniwala ng mga taga roon na kapag narinig ang huni ng ibong yun, ibig sabihin ay paparating na ang aswang. May ginawa akong sinturon na may nakalagay na bawang. Isuot mo to, Lani. Itapat mo daw yung bawang dun sa pusod mo. Saan mo naman natutunan yan, ate? Nang mawala yung anak ko, nagtanong-tanong ako kung paano ba pwedeng kontrahin yung aswang na yon. At yun nga, nalaman ko yan. Ganun ba? Sige, akin na. Isusuot ko na. Kailangan nating mahuli o mapatay ang aswang para mapatunayan ko din sa kanilang lahat na si Carding at ang aswang, iisa. Nandito na siya, Noel. Huli mo ang itak. Sa akin ang buntot pagi. Oo, kuya. Lani, tayo na sa kwarto mo. Tingnan natin ang bintana kung nakasarado na maayos. Oo, ate. Nako, sabi ko na nga ba eh.
Hindi nakalak ang mga bintana. Buti na lang naisip kong pumunta tayo dito. Isasara ko na sana ang bintana nang biglang kalabugin yun ng aswang. Nagulat ako at sa siwang ng bintana ay nakita ko ang isang malaking aso na siyang bumabangga sa bintana. Parang gusto niyang makapasok sa loob ng bahay. Mahal! Nandito ang aswang! Noel! Noel, dali! Nasaan? Nasaan ang halimaw? Wala naman eh. Kanina nandito siya eh. Sasara ko sana yung bintana. Tapos binangga niya. Nasaan pala si Kuya Nestor? Nandun sa pintuan. Doon siya nagbabantay. Natatakot ako, ate. Baka mapais ako sa nangyari sa'yo. Lani, huwag kang matakot ha. Pilitin mong maging matapang para sa anak mo. Nandito kami. Hindi ka namin pababayaan. Salamat, ate. Nandito na naman siya. Maupo ka na lang muna doon, Lani. Doon sa papag. Sige, ate. Noel, sa bintana! Oo, ate. Pakiramdam ko, nandyan na nga siya. Saglit lang at sisilipin ko. Mag-iingat ka ah. Sumilip nga si Noel sa bintana. Wala naman siyang nakita sa labas. Naging tahimik ang paligid. Kaya naman nanatili kaming lahat sa aming mga pwesto. Pinapakiramdaman ang paligid. Lani, kung inaantok ka na, matulog ka na. Makakasama sa baby kung magpupuyat ka. Nandito lang kami magbabantay sa'yo. Sige, ate. Pati ikaw, Ate Mildred. Matulog ka rin kapag inaantok ka. Kami na lang ni Kuya Nestor magbabantay. Sige, palagay ko naman hindi na babalik yun kasi alam niyang meron nagbabantay kay Lani. Kayo na, ate. Tabi na tayo dito sa papag. Ikaw na lang dyan. Dito na lang ako sa upuan. May sandala naman to kaya makakatulog ako dito. Sige. Lumipas nga ang mahabang oras. Malalim na ang gabi nang maalimpungatan ako. Sumilip ako sa siwang ng bintana kung saan isang malaking asong itim na nagbabaga ang mga mata ang aking nakita. Nakaupo lang yun sa tapat ng bahay at nakatingala sa buwan. Umaalulong. Noel, gumising ka. Ate, May malaking asong itim sa tapat ng bahay niyo. Silipin mo sa bintana. Noel, huwag ka na sumilip. Nakalis na siya. Kanina ko pa yung binabantayan eh. Umaalis siya kapag lumalabas ako. Masyado siyang mailap. palagay mo Kuya Nestor. Babalik pa kaya yun? Hindi ko nasisiguro. Pero habang may dilim pwede siyang bumalik. Gutom na ang aswang. Kaya lahat ng buntis sa lugar na to, babalik-balikan niya. Kaya hindi tayo dapat magpabaya. Mahabang oras pa ang lumipas. Noon ko lang naramdaman ang pagkainip sa pag-usad ng oras. Parang gusto ko nang hatagin ang oras para mag-umaga na. At sumikat ang araw para makatiyak ako na wala na ang aswang. Naging tahimik naman ang paligid hanggang sa dalawin na rin ang antok si Noel. Napaidlip yun habang nakaupo sa tabi ng papag. Nang mapasulyap ako kay Nestor ay nakita kong nakatulog na rin na nakasandal sa pintuan habang hawak pa rin ang buntot pagi.
Kaya naman hindi ko na rin napigilan ang mapapikit. Pero sa pag-aagawan ng antok at ulirat ko ay mayroon akong nakita na makislap na bagay na parang sinulid na itim. Galing yun sa butas ng bumungan ng bahay. Pumahaba yun pababa ng pababa hanggang sa makita ko na si Lani ang puntiryan yun. Kaagad kong kinuha ang gunting na naroon at pinutol ang mahabang bagay na yun na parang sinulid. Nang maputol yun ay nagbalik sa dating hugis at laki. Mahabang dila yun. Mahal! Nasa bubungan yung aswang! Naputol kong dila niya! Noel, tayo na sa labas, dali! Oo, sige kuya. Magkakasunod nga kaming lumabas ng bahay kung saan ay nakita pa namin na nahulog sa bubungan ng isang malaking asong itim. Nagdurugo ang bibig niyon. Hinagupit yun ni Nestor ng buntot pagi pero dahil masusukol na siya ay lumaban ng aswang. Galit na galit yun. Tulong! Tulong! Nandito ang aswang! Hayop ka! Papatayin kita! Buntot pagi lang ang katapat mo! Tulungan niyo kami! Nandito ang aswang! Mag-ingat kayo! Nang magdatingan ng mga tao ay napilitang tumakbo ang aswang pero nakalmot niyon si Nestor. Walang iya ka! Halimaw ka! Mamamatay ka! Ayun ang aswang! Habulin natin! Sugatan na yan. Sayang, nakatakas pa. Madali na nating makikilala ang aswang. Putol na ang dila niya. Ibig sabihin, hindi na niya magagawang magsalita. Tama ka. Nang sumikat ang araw, ay kaagad naming hinanap si Karding. Buo kasi ang aming paniniwala na siya ang aswang at ang katibayang aming hinihintay ay yun na. Karding! Pinagbayaran mo ng kasamaan mo! Anong ibig mong sabihin? Hanggang ngayon ba'y buong paniniwala ninyo na ako ang aswang? Naputulan ng dila ang aswang kagabi. Aba, kung naputulan ng dila ang aswang, hindi na yun makakapagsalita pag nagbalik ang pagiging normal na tao noon. Kung ganun, Hindi ako aswang. Kaya tigilan nyo na ako mag-asawa. Alam ko na iinis si Karding nang iwanan kami dahil sa mali naming bintang sa kanya. Umuwi kami ni Nestor sa aming bahay. Kaagad kaming nakatulog dahil sa puyat. Halos maghapon kaming nakatulog at madilim na ulit ng magising. Nang sumilip ako sa bintana ay nakita ko si Aling Nida na kararating lang. May bandana pa siya. Kaya natuwa ako na nakita siyang muli. Aling Nida, kumusta po? Parang di ako napansin ni Aling Nida, ha? Aling Nida! Dumating na pala kayo. Tiningnan lang ako ni Aling Nida tapos ay nakayuko siyang pumasok sa loob ng bahay. Inisip ko na masama siguro ang pakiramdam niya kaya kumuha ako ng gamot at nagpunta sa bahay niya. Pumasok ako sa loob ng bahay niya at nakita ko nga na nagdurugo ang bibig niya.
inyo, Aling Nida. Kung ganon, kayo yung aswang na naputulan ko ng dila kagabi. Kayong pumatay sa anak ko. Kitang-kita ko nang maging malaking asong itim si Aling Nida. Umaangil siya sa galit kaya naman napaatras ako at natakot dahil kaharap ko na ang halimaw. Pero bago pa ako madamba ng malaking aso ay dumating na si Karding. Tama ngang hinala ko. Ikaw ang salot. Lumantad ka rin. Hawak ni Karding ang malaking itak at ginagamit niya sa pagkatay ng baboy nang sugurin ang aswang na si Aling Nida. Pinagtataga ito ni Karding hanggang sa mapuruhan at tinamaan sa leeg. Halos maputol ang leeg ng malaking aso. Agaw buhay iyong bumagsak. Karding, salamat. Patawad kasi nagkamali kami. Kung natatandaan mo, kapag dumadaan ako, napapatingin ako ng masama sa bahay na to. At titingin din ako sa bahay mo. Kasi naisip ko na mabibiktima ka rin ng matandang to. May pakiramdam ako na siya ang halimaw. Mahirap lang magbintang. Wala kasing katibayan na kagaya ngayon. Noon naman nagdatingan ang mga taong baryo at si Nestor kung saan nakita pa ang pagpapalit anyo ng malaking aso hanggang sa maging tao bago tuluyang malagutan ng hininga. Siya pala ang aswang? Oo, natapos din ang paghahasik niya ng lagim. Mahal, ayos ka lang? Nakaganti na ang anak natin. Oo, mahal ko. Wala na akong nasabi pa kung hindi ang salamat sa Diyos kasi muli niya akong iniligtas sa tiyak na kapahamakan. Mula noon ay natahimik na sa baryo. Pero ang pangyayaring yun ay hindi makakalimutan ng mga taong nakasaksi sa tunay na nangyari. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Minsan, kapag ang buhay ay tila isang seryosong paglalakbay na puno ng mga malalaking desisyon, hindi mo na lang maiwasang mapaisip na ang mga maliliit na hakbang ang nagbubukas ng mga pintuan sa mga pangyayaring maging tayo ay walang kontrol. Minsan, hindi mo rin alam kung anong klaseng adventure ang naghihintay sa iyo hanggang sa maranasan mo na ito mismo. Kaya ako, si Meryl, ay piniling harapin ang bawat pagsubok sa bawat pintuang bumukas na siyang naghubog kung sino ako ngayon. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa inyong tagapakinig, Sir Jupiter. Nito lang nang malaman kong sikat sa YouTube ngayon ang mga kwentong kababalaghan, kaya na may naisipan kong ibahagi ang aking karanasan noong 5 taon na ang nakakalipas. Nay, alis na ako. Iti-text kita agad sa oras na makita kami ni Tita Maria sa probinsya. Bago pa magpahabol ng kwentong aswang si nanay sa probinsya ay inunahan ko ng makalabas ng bahay.
Simula kasi nang malaman niyang doon muna ako kay Tita Maria titira, aba naman at sunod-sunod ang kwento ng tungkol sa mga aswang. Lalo na sa mga tiktik at kapre na madalas daw sa probinsya. Magiging interesado sana ako kung unang beses ko lang yun mapapakinggan. Kaso baka magdugo na ang aking tenga kakaulit niya sa mga kwentong aswang sa probinsya. Habang nasa bus ako patungong probinsya, hindi ko maitatago ang kabang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano ang aasahan, ngunit ang iisipin ko lang ay ang pagtulong ko sa Tita Maria na nag-iisa na lang sa kanyang sari-sari store matapos na umalis ang kanyang asawang si Tito Nonoy. Ang Tita Maria kasi ay buntis at hindi magandang maiwan siya mag-isa. Ayaw niya kasing kumuha ng kasambahay gawa ng wala siyang tiwala sa ibang tao. Nang makarating ako sa terminal ng Pangasinan, nakita ko si Tita Maria sa gitna ng mga tao. Magaan ang ngiti sa kanyang mukha. Meryl! Sigaw ni Tita Maria habang tinatanggap niya ako ng mainit na yakap. Tita Maria, kumusta po kayo? Tanong ko habang siya ay niyayakap. Sa kabila ng kanyang malaking tiyan, ramdam ko pa rin ang init at pagmamahal na dala niya. Ngayon mas mabuti na dahil nandito ka na. Salamat sa pagpunta. Sagot niya habang tumulong sa akin na ilabas ang mga bag mula sa bus. Tita, saan ba tayo kakain? Jollibee, McDo, Chowking. Pinagsasabi mo diyang bata ka. Umuwi na tayo. May adobo dun sa bahay. Ha? Puro nga adobo kinakain ni nanay dun sa Manila. Alam ko. Siyempre, hindi ka para i-spoil ko, no? Aba, tita. Baka gusto mong bumalik na ako ng Maynila. Aba, Meryl. Baka gusto mong palayasin ng nanay mo. Ito naman si tita. Hindi na mabiro. Sabay yakap ko sa braso niya. Si Tita Maria ang nag-iisang kapatid ni nanay kaya na may mas close ako sa kanya. Kung minsan ay para kaming magtropa kung magturingan. Sobrang cool ng Tita Maria ko na to. Dahil sa totoo niyan, hindi rin niya kayang magseryoso ng matagal. Ang kalsada ay abala. Puno ng mga vendor at mga mamimili nagmamadali. Nakaka-overwhelm, ngunit alam kong ang aking pagdating ay makakatulong sa kanya sa oras na ito. Nang makarating kami sa bahay ni Tita Maria, medyo maliit ngunit kumpleto. Agad akong tinulungan na mag-pack up at mag-set up ng sarili kong lugar sa isang maliit na kwarto sa likod ng bahay. Sa pangkalahatan, mukhang hindi pa rin nagbabago ang lugar mula noong huling pagbisita ko. Pero may mga bagong detalye, mga paglago sa paligid at mga kwento na tila hindi ko pa alam. Inanyayahan kami ni Tita Maria na magpunta sa kanyang tindahan habang kami ay naglalakad patungo sa dulo ng kanilang kalsada. Ang tindahan ay maliit pero puno ng mga paninda. Maraming mga produkto na nakaayos sa shelves, mga lata ng gatas, mga biskwit at kung ano-ano pang pangangailangan ng mga residente ng lugar. Habang naglalakad ako sa paligid ng tindahan, tinulungan ko si Tita Maria sa pag-aasikaso ng mga orders at pagsasaayos ng mga stock. Alam mo ba ta, hindi na ako tinigilan ni nanay sa kwentong aswang dito sa probinsya. Huhulaan ko. Yung kapre yan, no? Ay naku, minsan na din akong narindi sa kanya. Anong narindi ka dyan? Halos dumugo ang tenga ko dun sa nanay mo, kakaulit ng kwento niya. Ay naku, pero ikaw tita, naniniwala ka po ba na may aswang dito sa inyong probinsya? Ako? 50-50. Siguro kapag naranasan ko na mismo. O ako na mismo ang nakakita. Malamang doon maniniwala na ako. Sa bagay. O siya, tama ng pag-stock dito sa tindahan. Tara na't matulog para may lakas ka bukas sa first day of duty mo.
Yes, ma'am. Kagaya ng sinabi ni Tita Maria ay pumasok na ako sa loob ng kwarto matapos na maghugas ng aking katawan. Grabe ang pagod. Nagising ako mula sa mahimbing na pagtulog nang may marinig akong tila ingay sa labas ng kwarto. Kaya na may unti-unti akong tumayo mula sa kama. Ipinipilit kong huwag gumawa ng ingay habang sinisilip ko ang paligid. Nag-aalala ako na baka may ibang tao na pumasok sa bahay kaya't ang una kong naisip ay ang kumuha ng sandata na malapit sa akin. Dahil hindi ko mahanap ang anumang pwedeng gamitin, nakuha ko ang isang paso na nakalagay malapit sa pinto ng kwarto. Sa parehong oras na sinubukan kong maglakad patungo sa sala, naririnig ko ang mga tunog na tila lalapit. Hindi ko alam kung matatakot o tatawa sa sitwasyon pero pinilit kong makalapit. Kumuha ako ng malalim na hinga at umabot sa pintuan ng sala. Binuksan ko ang pinto ng dahan-dahan at nakita ko ang isang madilim na anino na nasa kabila ng sala. Ang puso ko ay naglalagablab na parang drum habang iniiwasan kong mag-ingay. Muntik na akong mapatili ng matinding takot. Mumuntong hininga ako nang makita ang anino ng mas malinaw. Ang figure na yon ay tila may kulay ng kaguluhan. Nang lumapit ako ng mas malapit, nalaman kong ito ay isang pamilyar na anyo. Si Tita Maria pala. Nagmamadali siyang tumingin sa akin at nakita ko ang kanyang mapaglarong ngiti sa kabila ng dilim. Ay, Meryl, natakot ka ba? Sorry na. Hindi ko alam kung ikaw ba ay magigising o hindi. Tita, ano ba naman kasing ginagawa mo sa sala sa gitna ng gabi? Nakapatay pang ilaw. Diyos ko kata. Tanong ko habang ibinababa ang paso, nahihiya sa sariling reaksyon. Naghanap ako ng tinapay na naisip kong nakalimutan ko sa sala. Paliwanag niya habang sinisikap niyang halikan ang kanyang tiyan na naglalaman ng sanggol. Nakatulog ako sa sahig habang nag-iisip. At ikaw, akala ko may ibang pumasok sa bahay. Ang paso mo na yon, sigurado akong maghuhulog ka ng sandok kung hindi mo ko nakita. Ang mga nerbiyos ko ay naging halakak. Sana naman hindi mo ko tinagilid sa kwarto ko. Parang gusto ko nang magpalamon sa lupa sa ginawa kong paghawak sa paso. Abay, naambahan pa kita, tita. Mabuti na nga lang at naramdaman din kita sa aking likod na bata ka. Pagkatapos ng nakakatawang eksena sa sala, bumalik ako sa aking kwarto. Pinilit kong kalimutan ang takot at nagpasya na magpahinga ulit. Tumagilid ako at naramdaman ng malakas na hampas ng hangin sa aking katawan. Nang tingnan ko kung saan yun ang galing, naiwan ko palang nakabukas ang bintana ng kwarto. Kaya na may tumungo ako doon para isara yun. Nang makalapit ako sa bintana at naglatag ng kamay para isara ito, napansin ko na may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim sa labas. Seryoso, ang pakiramdam ko ay parang sinasabi ng mga mata na binabantayan kita. Nagkibit balikat ako na tila hindi ko siya napansin, pero malinaw sa akin ang mga mata na yon na may matalim na tingin, malaki at maliwanag sa kabila ng dilim. Muntik na akong maihi sa sarili. Sana hindi totoo mga mata na ito. Sabi ko na lang sa sarili ko, pero sa totoo lang, mukhang hindi ito isang pangkaraniwang tao. Mukhang dapat na akong maniwala sa kwento ng aking nanay tungkol sa mga aswang. Nang tuluyan kong masara ang bintana ay agad akong nagtalukbong ng kumot. Takot na pinapakiramdaman ng paligid hanggang sa magising ako ng maliwanag na ang paligid. Unang araw ng duty ko sa tindahan Tita Maria at parabang hindi ko pa rin makalimutan ang nangyari kagabi. Ang mga matang yun mula sa dilim
ay nananatiling sariwa sa aking alaala. Hoy, Meryl! Kailangan ko magpa-check up sa ospital. Kaya mo naman bang maiwan dito sa tindahan? Carry ko na ito, tita. Don't you worry. Sus! O siya, mauna na ako ha. I-text mo na lang ako kung may tanong ka sa presyo o kung sa ano pa man. Uuwi din naman ako bago magtanghali. Bibili na lang ako sa labas ng ulam natin. Jollibee? Karinderya, KJ? leche. Nagpasya akong magpatuloy sa aking bagong tungkulin, ang magbantay ng sari-sari store na punong-puno ng mga paborito kong snacks. Sa gitnang bahagi ng araw habang nag-aayos ako ng mga produkto sa sari-sari store, narinig ko ang malalakas na tinig mula sa labas. Mukhang ito ang grupo ng chismosa sa barangay nila tita. At abangan naman, mag-asawa pa. Alam mo ba, tatay, ang anak ng kapitbahay natin, si Aya, ang sabi nila, sinusundan daw siya ng tik-tik. Oo, at saka hindi lang yan, nanay. Sabi ng kumpare ko na may anak na pulis na dating nobya ni Aya. Nagulat na lang daw siya nang makitang si Aya sinugod sa ospital. Matapos na makitang walang malay sa daan, pauwi ng bahay. Nako, nakakatakot naman na nangyayari sa kabilang barangay. Paano kung hindi pa nga din tumitigil ang mga aswang sa pag-atake dito sa ating probinsya? Paano kung atakihin din ang ating pamilya? Niwala ka ba doon, nanay? Di ba haka-haka lang yun ang ilan? Hindi mo ba alam yung kwento ni Neri? Hindi ba umalis yun sila dito ng asawa niya papuntang Manila para maiwasan ng tik-tik? Neri? Yung kapatid nito ni Maria? Hindi ba gumawa lang yun ang kwento para makaalis dito sa atin? Nagpanggap lang naman siyang buntis sa mga pagkakataong yon para makuha ng kanyang nobyo papuntang Manila. Alam na alam ko yan dahil nakainuman ko na ang kaibigan ng asawa ni Neri. At saka... Shh! Andyan ang anak niya sa tindahan. Tapos ay naramdaman ko na lang na nilingon nila ako. Kaya naman nilingon ko din sila at nang magtama ang aming mga mata, agad nilang iniwas yun na akala mo hindi ko sila narinig. Mga chismosang to, parang ang sarap nilang paliguan ng mainit na tubig. Nako, anong oras na pala? Mukhang kailangan ng pakainin ng aking mga manok. Tatay, sasabay na ako sa'yo. Hindi ba bibili ka ng patoka sa palengke? Oo nga. Tara na, nanay. Matapos nun, agad-agad silang nagmamadali pa uwi. Kung totoo nga ang kanilang sinasabi tungkol sa tik-tik dito sa probinsya, mas kailangan kong bantayan ang aking tita Maria. Pero yung kwento nila tungkol sa aking nanay, Diyos ko kung hindi lang talaga sila mas matanda sa akin. Pag-uwi ni Tita Maria mula sa ospital, halos lumipad ako sa pinto para salubungin siya. Kailangan niyang malaman ang tungkol sa tik-tik para kung sakaling siya ang atakihin ito, ay handa siya. Tita Maria, nandito ka na? May kailangan tayong pag-usapan. Ano ba yun, Meryl? At mukhang na-miss mo ko agad. Pumasok muna tayo sa loob, tita. Pagkapasok namin sa loob ay dumiretso kami ng kusina. Namili pala siya ng mga sangkap sa tanghalian namin. Sa bagay, maaga din kasi siyang nakauwi. O siya, ano ba yan sasabihin mo na taing-tae ka dyan? Kasi tita, narinig kong usapan ng mga chismosa sa barangay. Ang dami nilang sinasabi tungkol sa tik-tik na sumasama sa mga buntis. Tumingin sa akin ng may halong pagpipigil ng tawa. Aswang? Naku, Meryl, hindi mo naman kailangan mag-alala tungkol doon. Diba nga sabi ko sa'yo, hanggat hindi ko nakikita, hindi ako maniniwala. Tita naman, maigi na yung handa tayo. Paano kung totoong sinasabi nila? Paano kung hindi? Tita, ang akin lang naman pamangkin na mahal ang kanyang tita at pinsan, hindi natin kailangang mataranta sa chismis lang sa daan. Kung gusto mo ng payo, magmasid ka na lang at huwag magbigay ng pansin sa mga ganitong kwento. Paano kung
magdala ka na lang ng bawang tuwing nalabas. Isipin mo na lang na pepper spray yun tapos. Ay nako Meryl, baka mas maganda pang bumili tayo ng maraming bawang para sa adobo kaysa mag-alala sa mga aswang. Paano kung maghanap sila ng ibang paraan para pumasok sa bahay? Baka kailangan nating isilang mga pinto, maglagay ng asin sa paligid o kaya magtayo ng isang barricade ng mga biskwit. Napangiti siya sa akin habang binibigyan ako ng isang sulyap ng pag-unawa. Meryl, hindi ko alam kung ilang ulit ko pang sasabihin, pero hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa mga kwentong yan. Mas maganda pang mag-focus tayo sa mga totoong problema, tulad ng pag-aasikaso ng tindahan at pagbibigay ng maayos na serbisyo sa mga customer. Pero tita, paano kung may biglang bumisita sa atin na may itim na mga mata? Mahahabang dila, parang sa mga kwento. Anong gagawin natin? Simple lang, Meryl. Kung gusto mo talaga ng sagot, mag-empake ka ng maraming bawang. Mag-stock ng lahat ng kailangan. At kung may dumating na aswang, bigyan mo siya ng discount sa mga chips natin. Hay naku tita, basta ako, gusto ko lang ligtas ka at ang aking pinsan. Ang sweet naman pala ng tita na yan. Huwag kang mag-alala. Kapag may naramdaman akong kakaiba sa paligid, ikaw ang una kong sasabihan. Dahil ako lang ang kasama mo sa bahay? Napakatalino mo talagang bata ka. Ikaw talaga, tita. O siya, bumalik ka na sa pagbabantay ng sari-sari store bago ko pabawasan ang sweldo mo. Aba naman, puro ka chismis ah. Teka, may sweldo ako dito, tita? Aba, oo naman. Kaso, nakabudget na sa everyday food natin. Sabay bumalik na ako sa pagbabantay. Si Tita Maria talaga, bihira lang makausap ng matino. Pero gayon pa man, hindi ko pa din inaalis ang pag-aalala ko sa aswang, lalo na sa na-witness ko kagabi. Kinabukasan, nagising ako ng maaga para sa aking bagong routine, ang magtapon ng basura. 4:00 pa lang ng madaling araw. Ang malamig na hangin ang agad na sumalubong sa akin sa oras na tumapak ako sa labas ng bahay. Nang buksan ko ang pinto, kumaripas ako ng hakbang patungo sa tapunan ng basura sa likod bahay. Hindi ko pa gaanong nauunawaan ang paligid dahil sa dilim. Ang mga mata ko ay sinanay sa malamig na liwanag ng buwan nang bigla akong nakakita ng isang figure na nakatayo sa harapan ko. Ang figure na yon ay isang nakapagpatigas sa aking kinatatayuan. Isang nilalang na may mahahabang kamay at paa. Mga mata na malalim at parang naglalabas ng isang uri ng masamang pakiramdam. Agad kong nahulog ang hawak kong basura at napaatras ako ng mabilis. Ang puso ko ay parang sumabog sa bilis at ang paghinga ko ay naging mabigat sa takot. Sino ka? Ngunit ang nilalang ay hindi gumagalaw. Nanatili siyang nakatayo roon na parang nagmamasid sa akin. Ang mahahabang kamay at paa nito ay tila nagbibigay ng kakaibang pakiramdam, parang mga pangil na handa na akong sakmalin. Ang malalim na tingin nito ay nagpaparamdam sa akin na ang lahat ng mga kwentong aswang ay nagiging totoo. Sino ka? Anong gusto mo? Nagawa kong magtanong sa kabila ng nanginginig kong tinig. Nang hindi pa rin gumagalaw ang nilalang, nagpanik ako. Pumili ako ng pinakamadaling solusyon sa sitwasyon, ang tumakbo. Nagsimula akong magmadali pabalik sa loob ng bahay at doon ay naabutan ko si Tita Maria na nasa kusina. Tita! Ay, Diyos ko ka! May? Sino yun? May aswang sa harap ng bahay. Ha? Ayan ka na naman. Meryl ha? Napakaaga. Totoo po. Halika. Nasaan? Huwag. Baka anong gawin niya sa'yo, tita? Baka kung ano kamong gawin ko sa'yo
kapag nalaman ko kung ano-ano na naman yung sinasabi mo. Pero, tita, Hindi siya nakinig sa akin at dumiretso sa labas. Agad naman akong sumunod sa kanya. O sige Meryl, ituro mo kung nasaan ang aswang. Nilingon ko yung lugar kung saan ko siya nakitang nakatayo kanina at sa laking gulat ko, wala na siya. Meryl. Pero, nandun lang siya kanina, tita. Sabay turo ko doon sa pwesto kung saan ko siya nakita. Isang malaking buntong hininga ang pinakawalan ni Tita Maria. Tara na sa loob, Meryl. At mukhang imbis na aswang ang makapahamak sa akin, yang pang mga pinaggagawa mo ang ipanganak ko ng wala sa oras. Pero, Bahala ka dyan. Sabay pasok niya sa loob kaya na may sumunod na din ako sa kanya. Pero hindi ako gumagawa ng kwento at sigurado ako sa nakita ko kanina. Kaya naman kung anumang uri ng aswang yun, ako na lang ang bahalang kaharapin yun. Sabado at nakaplano na lumabas kami ng pinsan kong si Mia na lumuwas pa mula sa kabilang city para makita ako. Ayaw ko mang iwan si Tita Maria mag-isa sa bahay, siya na din ang nagpumilit sa akin na lumabas kami, kundi palalayasin niya daw ako sa bahay. Mia? At doon nga ay nagsimula na ang napakahaba naming kamustahan. Nakaplano kaming manood ng sine kaya na may dumiretso na din kami sa loob matapos ang pag-iintay. Sa pagpasok sa loob ay nagulat ako ng tungkol pala sa aswang ang palabas. Akala ko ay love story. Naloko ako ng title. Habang nanonood ay nakwento ko kay Mia ang tungkol sa kababalaghan na nararanasan at naririnig ko doon sa bahay ni Tita Maria. At sa aking pagkabila ay hindi bago kay Mia ang aking mga kwento. Ayon sa kanya, masanay na daw ako dahil normal yun sa kanilang probinsya. Wala na lang akong nasagot sa kanya pabalik. Paano kung yung tinuturing nilang aswang isa ding ikakapahamak ng isang buhay? Naghiwalay kami nang magpaalam siya na kailangan niyang puntahan ang jowa niya. Wala naman akong magagawa dahil mukhang mas gusto niyang puntahan yung jowa niya, kaya na may nagpaiwan na lang ako sa mall. Matagal din akong di nakapunta sa mall kaya na may nag-ikot-ikot muna ako doon. Hanggang sa nagulat na lang ko dahil nang tingnan ko ang oras, 8:00 na pala ng gabi. Agad-agad akong sumakay ng jeep pauwi. Tinawagan ko si tita, naninigurado lang na safe pa siya. Oh, Meryl. Kumusta, tita? Okay ka lang diyan? Ikaw kamo ang kumusta? Pauwi ka na ba? Opo. Tita, hindi ko na malayan ang oras at 8:00 na pala. Di ba? Aayaw-ayaw ka pa dyan ng labas. May e-enjoy mo din naman pala. O siya, mag-ingat ka pa uwi at hindi ko na muna ilalakang pinto. Nagsara na ako ng tindahan at nakahanda na din ang hapunan mo dito sa lamesa. Hindi ba pwedeng ilak mo ang pinto, tita? Hindi, Maria. Dahil unang-una sa lahat, wala kang susi. At pangalawa, mukhang sisimulan mo na naman ang kwentong aswang mo. Mamaya na lang. Tita, bababa na ako ng jeep. Bye. Manong, para po. Pagbaba ko ng jeep ay agad akong tumungo sa terminal ng tricycle. Pero sa aking pagtataka, wala nang namamasada. Tiningnan ko ang oras at mag-aalas 9 pa lang naman. Normally, mga 11:00 nawawalan ng masasakyan dito sa amin. Napansin kong may text si tita kaya agad kong binuksan yun. Kaya naman pala walang masakyan. Ayon sa kanya, may strike daw ang mga driver sa bayan laban sa pamasahe. Wala na akong nagawa kundi ang maglakad. 20 minutos lang din naman ang itatagal kung lalakarin. Habang naglalakad ako pauwi,
Napagpasyahan kong dumaan sa tabi ng bukirin para iwasan ang madilim na kalsadang mas lalo pang nagpapalala sa aking kaba. Ngunit bago pa ako makalayo, isang malakas na sigaw ng babae ang tuminaw sa aking pandinig. Pakiramdam ko ay kailangan ng tulong ng boses na aking narinig, kaya naman hindi ko na napigilan pa ang sarili ko na lapitan ang pinanggagalingan ng boses na yon. Dahan-dahan akong lumapit sa kaluskos ng mga dahon. Ang mga dahon ay parang naglalaban sa hangin na parang mas tumataas ang tensyon sa bawat hakbang ko. Ang tibok ng puso ko ay parang sumasabay sa tunog ng mga dahon. Nag-ambahan ako ng kamay. Kunwari ay handa na akong maglabas ng malaking tabak kung kinakailangan. Ang isip ko ay abala sa mga kwento ng mga aswang at kung paano ako aaksyon kapag may nakita akong masamang nilalang. Sa wakas natanaw ko ang mga anino sa gitna ng bukirin. Paglingon ko, nakita ko ang 2 tao sa bukirin. Ang kanilang mga mata ay nagkakatinginan ng nagtatawanan. Naku po, akala ko may nangyayari. Ang lakas ng sigaw nyo. Nagulantang sila sa akin. Magjowa lang pala na naghaharutan sa bukirin. Sino ka? Bakit ka na dito? Ano ka mong ginagawa nyo dito? At may pasigaw pa akong naririnig. Sinabi ba namin lumapit ka? Tsaka ano ba yung hawak mo at nakaambag pa sa amin? Ha? Diyos ko. Sa galit ko ay hindi na ako nakapagsalita at iniwan na lang sila doon sa bukid. Nakakainis, sayang sa energy. Tumuloy na akong maglakad pauwi. Pero nang tuluyan akong makalayo sa magnobyo ay nagtaasan ang aking balahibo. Pakiramdam ko ay parang may sumusunod sa akin. Ang bawat yapak na naririnig ko ay tila bumubulong na, tingnan ko, may aswang sa likod ko. Na parang hindi ko na alam kung sasabihin kong ang mga yapak ay mula sa isang tunay na nilalang o mula sa paranoia ko. Huminto ako sa gitna ng kalsada. Sinusubukang magpasya kung paano ko tatakasan ang posibleng panganib. Ang mga yapak sa likod ko ay tumigil din. Ang tibok ng puso ko ay tila nagiging malakas na tunog ng drum sa kalabog. Medyo may kalamigan na ang hangin at napapansin kong para mas lumalapit pa ang takot sa akin. Nang dahan-dahan kong tinutok ang kamay ko sa pintuan, bigla na lang may humawak sa braso ko para akong nastangan na naglakad sa isang walang katapusang tunnel ng takot. Nilingon ko ang kamay na humawak sa akin at halos hindi ko na malaman kung paano ko haharapin ang anino ng dilim sa likod ko. Ang kamay na yun, may mahahabang kuko na tila inilabas mula sa pelikula ng horror, ay kulay itim at may mga ugat na parang naglalaban sa kanyang sariling balat. Baka nga sa ilalim ng kamay na ito ay naroon ang lahat ng paboritong aswang ng mga bata sa gabi. Sino ka? Ang kamay ay nag-angat ng sarili mula sa aking braso at biglang lumitaw ang isang nakangiting mukha sa aking harapan. Sa pagkakataong ito, sigurado na ako, isang kapre ang aking nasa harapan. Gustuhin ko mang magsisigaw ay hindi sumusunod ang bibig ko sa akin. Tila ba hindi ako makapagsalita at labis ang takot ko sa nakangiting kapre sa aking harapan. Hanggang sa isang iglap, naramdaman ko na lang ang malakas na pagbagsak ng aking katawan sa sahig at nagdilim ang buong paligid. Nangimulat ko ang aking mga mata, bumungad sa akin ang liwanag mula sa mga ilaw sa kwarto ko. Ang sakit sa ulo ko, parang may nagsasampal sa loob ng utak ko. Nagumpisa akong mag-isip kung paano ako nakarating dito matapos ang nangyari sa akin kagabi. Dali-dali akong tumayo, pumunta sa labas ng kwarto at hinanap si Tita Maria. Nakapadyama pa siya at mukhang nagtataka sa biglaang paglabas ko.
Tita Maria, paano po ako nakabalik dito? Alam mo ba kung paano ako nakapasok sa kwarto ko? Hala, Meryl, wala akong ideya. Kagabi pa ako natutulog nang dumating ka. Hindi ko nga rin alam kung paano ka nakapasok sa kwarto mo. Pero, hindi mo po ba ako tinulungan? Baka may nangyari sa akin. Oo kaya. Pero imbis na sumagot sa akin ay naglakad siya papunta sa aking kwarto. Nakasunod ako sa kanya. Alam mo, hindi kita maintindihan, Maria. Tingnan mo, wala namang masama sa kwarto mo. Di ba? Kung totoong may nangyari sa iyo, paano ka mapupunta sa kwarto mo? Sige nga. Sinubukan kong tingnan ang paligid ko. Oo nga, mukhang normal ang lahat, maliban sa isang bagay. Sa gilid ng kama ko may kalat na mga candy wrappers na hindi ko maalala kung paano napunta roon. Tanong ko, tinuturo ang kalat sa kama ko. Baka natagilid ka habang natutulog at nahulog ang mga candy mo. Paliwanag niya habang tinitingnan ang mga wrappers. Ang weird. Candy wrappers? Parang sa lahat ng mga kwentong narinig ko tungkol sa mga aswang, hindi naman nabanggit na mahilig pala sila sa candy. Hindi ko tuloy alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na yun. Tita, hindi kita maintindihan. Galing ako sa mall kahapon. Bakit ako magtatago ng candy sa bulsa ko? Leche, bahala ka na nga dyan. At anong oras na? Kung ayaw mo magbantay sa sari-sari store, ako na. Pero tita, sigurado po ako sa nakita ko kagabi. Kitang-kita ko ng mata sa mata. Harap-harapan yung aswang sa aking harapan. At ano, binuhat ka niya papasok sa kwarto? Walang ginawa sa'yo? Hindi ko alam. Sige, para matapos na ang lahat ng haka-haka mo, magpapatingin tayo bukas kay Mang Ramon. Mang Ramon? Sikat na albularyo dito sa ating lugar. Para matapos na ang lahat once and for all. Pupuntahan natin siya bukas ng umaga, okay? Sa ngayon, kaya na muna nating lumipas ang araw at magbantay ka na sa sari-sari store. Kundi makakatim ka na talaga sa akin. Nakatambay ako sa tindahan. Hindi ko alam kung anong gagawin sa araw na ito. Habang nagkukumpuni ako ng mga bagay sa isip ko, papikit na sana ang mga mata ko nang bigla akong nakarinig ng pamilyar na boses. Ang mag-asawang tsismosa at tsismoso ng barangay. Sila ang boses na nag-uusap sa labas. Siyempre, si Tita Maria ang kasama nila at sa sorpresa ko, mukhang close siya dun sa mag-asawa. Kung alam niya lang ang mga pinagsasasabi ng mag-asawang yun kay nanay noong nakaraang araw. Ngumiti ako sa kanila nang lumapit si Tita Maria at pinakilala ako. Pilit ng ngiti. Halata din ang ilang sa kanilang mga mukha nang makita ako. Oh, mga kaibigan ko. Ito si Meryl, pamangkin ko. Naku, ikaw na ba yan? Ang nag-iisang anak ni Neri. Nakaplano kaming maging ninang at ninong mo. Kaso lumuwas sa panang Manila ang iyong nanay. Sayang marami ka sanang natanggap na regalo sa amin. Hindi ko alam kung nakangiti pa ba ako ng mga oras na yon pero sigurado akong nandidiri ako sa mga pinagsasasabi nila. Matapos nilang magsabi ng kung ano-ano tungkol kay nanay. Habang sila ay nakaupo sa labas ng tindahan at ako naman ay nagbantay na muli ng tindahan, rinig na rinig ko ang mga boses nila. Ang usapan nila ay tungkol sa isang kapre na umaaligid daw sa aming lugar. Ayaw ko mang makinig, dahil usapan nila yon, anong magagawa ko kung abot dito ang kanilang mga boses? Nakita mo ba? Sabi ng kapatid ko isang gabi, may nakita siyang kapre na may mahabang buhok at nagsusumunod sa isang dalaga. Ano ba kayo, Mare? Pare, hindi ako naniniwala sa mga ganyang kwento. Baka nagkamali lang ang mga tao. O kaya naman ay mga maling akala lang.
Habang nakikinig ako sa usapan nila sa labas ay napabalikwas naman ako ng may sumulpot na lalaki sa aking harapan. Customer pala. Ano po yun? Sigarilyo at candy ang sinabi niya. Nakahawak ako sa isang pakete ng sigarilyo at candy na binili ng lalaki. Agad ko itong ibinigay sa kanya. Pero ang utak ko ay hindi mapakali dahil naririnig ko pa rin ang tsismisan ng mga tsismosa kasama si Tita Maria. Ang pakiramdam ko, parang gusto kong magsalita sa kanila pero dapat ko ring bigyan ng pansin ang customer. Nang matanggap niya ang sigarilyo, napansin ko na tila hindi tama ang binigay kong uri. Mukhang mali ang brand. Hindi ko na napigilan at agad kong binaling ang pansin sa sitwasyon. Sorry, mukhang hindi ito ang binili mo. Teka lang ha. Sorry. Habang nagsusori ako sa lalaki, nagtama ang mga mata naming dalawa. May kakaibang pamilyar na pakiramdam ako sa kanya. Parang pamilyar ang itsura niya kahit na hindi ko matukoy kung saan ko siya nakita. Nakita niya ako na patuloy na nakatingin sa kanya at nagtanong. Miss, may problema ba sa mukha ko? Oh, wala naman. Sorry, medyo pamilyar lang ang mukha mo. Siguro nakikita kita sa paligid. Dito biglang napangiti kami ng sabay at hindi ko namamalayan. Nagkakaroon kami ng natural na pag-uusap. Lumipas ang oras at nakwento ko na sa kanya na bagong salta ako dito sa probinsya. Napagalaman kong Den ang pangalan niya at kaidaran ko lang siya. So Meryl, sabi mo bagong dating ka dito. Dapat mo talagang subukan ang mga pagkain dito sa probinsya. Marami kaming masarap na putahe na tiyak na magugustuhan mo. Ah, talaga? Anong mga pagkain ang dapat kong tikman? Hindi ko pa nga pala nasasabi sa kanya na taga dito talaga ang aming pamilya at dati na akong pumupunta dito sa probinsya. Nagpatuloy siya sa pagkwento ng mga local delicacies, mga putahing natikman ko na at mga lugar na dapat bisitahin. Ang saya ko na parang ang gaan ng loob ko sa kanya at tila smooth lang ang daloy ng pag-uusap namin. Ngunit biglang naputol ang kwentuhan nang tanungin niya ako na siyang nagpatigil sa akin. Ay Meryl, nakauwi ka ba ng maayos kagabi? Ha? Anong ibig mong sabihin? Paano mo nalaman? Si Tia Maria lang naman ang nakakaalam na umalis ako ng bahay. Kitang-kita ko na tila napatigil din siya sa aking sinabi. Nakakapagtaka, pero nang tingnan ko siyang muli, pinilit niyang ngumiti sa akin. Ano ka ba? Ang weird ba ng tanong ko? Kasi nakita kita kahapon sa mall. Baka naisip ko lang nakilala mo ako dahil madalas kong bumibili sa tindahan ni Tita Maria. Ah, ganun ba? Yun na lang ang nasagot ko sa kanya. Nako, binuksan ko na yung sigarilyo, hindi ko pa pala nababayaran. Eto, o siya, mauna na ako ha. Sa susunod na pagkikita. Sabi niya na tila nagmamadaling umalis. Sa kinikilos niya, hindi ko maiwasang mag-isip kung sino siya talaga. Ang pakiramdam ko parang may koneksyon kami kahit na hindi pa kami magkakilala ng mabuti. Kinagabihan, nag-request ako kay Tita Maria na tabi kaming matulog sa kwarto ko. Medyo nag-aatubili siya sa una, pero nag-aliw ako nang maipilit ko rin siya. Ang pakiramdam ko kasi hindi na ako safe sa kwarto ko mag-isa. Maraming bagay ang naglalaro sa isip ko mula kagabi at hindi ko na kayang matulog muna doon. No, Tita Maria. Hindi ako mapapakalma kung mag-isa ako. Sabi ko habang hinihila ang kumot para maging medyo convincing. Pakiramdam ko,
May masama na talagang nangyayari. Tantanan mo nga ako, Meryl. Sinabi ko naman sa'yo na pupunta na tayo sa albularyo bukas. Bukas pa yun eh. Ewan ko sa'yo. Baka impression mo lang yan sa mga kwentong naririnig mo. Hindi ko na alam. Lahat na lang yata. Parang totoong totoo. Saka gusto ko lang namang makasigurado. Hindi ba't hindi mo din gustong ako'y masaktan? Ang drama! Sabay nagtawanan na lang kaming dalawa. Nang mag-umpisa na kaming mag-usap ng masinsinan, tinanong ko si Tita Maria tungkol sa mga aswang na sinasabi ko. Tita, paano kung sabihin ng albularyo bukas na totoong aswang? Anong gagawin natin? Alam mo, Meryl, maraming taong nag-iisip ng mga ganitong bagay dahil sa takot. Pero hindi mo dapat agad-agad paniwalaan. Baka ilusyon mo lang yan o mga kwentong pinalalaki ng iba. Paano nga kung totoo, tita? Di totoo. Hindi ko alam pero parang nararamdaman kong pinipilit lang ni Tita na hindi maniwala sa mga aswang. Sabay baling niya sa ibang topic. Habang nag-uusap kami, napansin naming mag-aalas 12 na pala ng gabi. Ay, feeling ko, kailangan na nating magpahinga. Ikaw kasi, napakadaldal mo. Ako pa talaga, tita ha. Ikaw tong nakwento ng buong love life mo sa akin. Tanong ka kasi ng tanong eh. Sagot ka po kasi ng sagot eh. Aba, nasagot ka pa. Good night, tita. Love you. Sabay talikod ko sa kanya. Magkatabi kasi kami sa kama niya na napakalaki. Pinikit ko ang aking mga mata at sumubok na makatulog. Ngunit habang nakahiga kami, biglang may naramdaman akong umupo sa kama. Nagtakbo ang puso ko sa kaba nang makita ko si Tita Maria na nakaupo at nakaturo ang daliri sa bintana. Tita Maria, bakit? Nakikita mo ba yan? Sumunod ako sa kanyang tingin at doon sa madilim na bintana, nakita ko ang isang pares ng matang malalim na nakatingin sa amin. Para itong mga mata na nagmamasid mula sa dilim na parang nag-aabang ng tamang pagkakataon para lumabas. Yan yung sinasabi ko mga mata, tita. Hindi. Natigil kami nang mawala sa aming paningin ang matang nakatitig sa amin. Ramdam ko ang takot ni Tita at ang balahibo ko ay nagsimula na ding magtaasan. Matulog na tayo ulit. Humiga na si Tita pero hindi ko maiwasang tumingin sa kanya at bantayan siya. Napabalikwas kami sa kama ni Tita Maria nang may marinig na ingay sa taas. Ang ingay ay parang may malalakas na hakbang kaming naririnig sa bubong. Tita? Shh! Sa mga sandaling yun, sunod-sunod na yapak mula sa bubong ang narinig naming bumabalot sa paligid namin. Ang tunog ay tila isang serye ng malalakas na hakbang na parang may mga nilalang na naglalakad doon. Ang pakiramdam ko, para bang bawat hakbang ay palapit sa aming kwarto. Hindi ko na kaya to. Akma akong tatayo para sana tingnan kung saan, ano o sino ang gumagawa ng ingay. Pero napatigil ako nang hilahin ni Tita Maria ang aking kamay. Hindi, Meryl. Huwag mong gawin yan. Dito ka lang. Baka mas mapalala pa natin ang sitwasyon. Mas mabuti pang manatili na lang tayo dito sa kwarto. Kung ano man yan, mas mabuting huwag na tayong gumalaw. Naisip ko rin na baka may punto siya. Ang kalabog ng puso ko ay hindi na makapaghintay pang lumabas ng kwarto. Nakatuon na lang kami sa bintana. Sinusubukang makita kung ano ang nangyayari sa labas. Ang ingay ng mga yapak ay patuloy na rumirinig. Ngunit hindi namin makita kung ano ang pinagmumulan.
Tita, ano bang gagawin natin? Hahayaan na lang natin na paglaruan tayo ng aswang na yan? Basta't manatili tayong tahimik. Huwag ka magpanik. Kung may mangyayari man, ako nang bahala. Ngunit bago pa kami makapagdesisyon kung ano ang gagawin, biglang huminto ang mga yapak. Ang katahimikan ay pumalit sa ingay. Parang may nangyaring biglaang pagbabago sa sitwasyon. Ilang minuto din kaming nagmasid ni tita hanggang sa tuluyan kaming makasigurado na wala na ang nilalang na gumambala sa aming gabi. Kinaumagahan, medyo awkward ang paligid matapos na matuklasan na din ni Tita Maria na totoo nga ang aswang na aking sinasabi. Alam mo, tita, hindi naman sa pinamumukha ko sa yung hinangabang sinasabi ko. Pero anong gagawin ko sinabi ko naman kasi talaga sa'yo. Ano ka ngayon dyan? Biro ko sa kanya para mas gumaan ang atmosphere namin. Bakit? Sabi ko, 50-50 Hindi ko naman sinabi na hindi ako naniniwala fully. Diyos ko, lulusot ka pa dyan. Tawa na lang ang nasagot namin sa isa't isa. Magsasara muna tayo ng tindahan. Kailangan nating bumisita kay Mang Ramon ngayong umaga. Sige po. 8:00 nang lumabas kami ng bahay para puntahan si Mang Ramon sa kanyang bahay. Sa dulo lang naman ng barangay ang bahay niya, kaya naglakad na lang kami ni tita. Sa mga kwento ng mga tao, kilala siya sa kanyang kakaibang pamahiin at pamamaraan sa pagpapalayas ng mga espiritu. Pagdating namin sa bahay ni Mang Ramon, agad naming napansin ang kakaibang aura ng lugar. Ang bahay niya ay puno ng mga pampaswerte, mga agimat at kung ano-ano pang mga orasyon na nakalagay sa dingding. Napaka-weird ng kanyang kinikilos habang ipinakita ang mga kagamitan niya. Oh, Meryl, Maria, sigurado ba kayo sa nais niyong gawin? Mahirap ang mag-imbestiga sa mga ganitong bagay. Oo, Mang Ramon. Matapos ang nangyari sa akin itong mga nakaraang araw at ang nangyari sa amin kagabi, kailangan naming maliwanagan sa nangyayari sa aming paligid. Sige, mainam nang sigurado kayo sa inyong desisyon. Kumuha si Mang Ramon ng mga gamit na pangalbularyo. Isang santo na hindi ko pa nakikita. Palanggana na may tubig at mga itim na kandila. Isa-isa niyang inilatag ang mga ito sa paligid ng kwarto habang patuloy na nagbubulong ng mga orasyon. Para sa isang simpleng albularyo, napakaseryoso ng kanyang pagkilos at medyo nakakatuwang panoorin. Ngayon, tingnan natin kung may mga espiritu na nagkukubli sa paligid. Sabay nagsimula siyang magbigkas ng mga sagradong salita. Habang ginagawa niya ang ritual, napansin namin ang isang bagay na sobrang nakakagulat. 2 nilalang na tila hindi namin inaasahan ang lumabas sa plangganang may tubig na natatapunan ng upos ng itim na kandila na kanyang hawak. Dalawa? Tama ka, Meryl. May isang kapre na nagbabantay sa iyo at isang tiktik na nagmamasid lamang kay Maria. Tik-tik? Ang mga aswang na ito ay maaaring magdulot ng takot, pero sa aking palagay ay kaya silang mapuksa. Kailangan yung gumamit ng mga simpleng ritual at mga pampaswerte para mapaalis sila. Anong klaseng mga pampaswerte at ritual ang dapat naming gawin, Mang Ramon? Merong bilihan sa palengke ng mga pangontra sa aswang. Sa ritual ay meron ako ditong libro na puno ng dasal na maaari niyong banggitin sa oras na saktang kayo ng mga aswang. Anong libro, Mang Ramon? Ito.
Sabay abot niya sa amin ang isang libro na kulay itim. Binuksan ko yun at kapansin-pansin ang mga dasal na nakasulat doon. Hindi yun pamilyar sa akin bilang isang Katoliko. Siguro ay nagtataka ka sa mga salita sa bawat dasal. Pero maniwala ka sa akin, yan ay mabisang pangontra sa aswang. Hindi. Maraming salamat sa tulong nyo, Mang Ramon. Sa ngayon ay kailangan na po naming umalis para makabili ng mga pangontra aswang sa palengke. Walang anuman, mga iya. Sige, at humayo na kayo. At ang inyong pinagdadala, alagaan mo siyang mabuti. Sabay tingin ni Mang Ramon sa tiyan ni Tita Maria. Hindi maalis ang tingin niya doon. Mauna na po kami. Ayon kay Tita, kagaya ng payo ni Mang Ramon ay dumiretso kami ni Tita sa palengke. Mayroong pwesto doon sa dulo na nagtitinda ng mga pangontra aswang. May buntot pagi, asin na may bawang at holy water. Siguro naapektuhan ng malala si Tita Maria dahil lahat na yata ng uri ng pangontra ng aswang, binili niya na. Tita, tama na yan. Tara na. Sa tingin mo, okay na to? Sa dami ba naman yan, Tita? Opo, okay na yan. Tara na't umuwi. Bawal ka pong mapagod. Sige, tara na. Kinabukasan, nagising ako sa isang malakas na palahon na tila nagmumula sa sala. Ang tunog ay sobrang nakakagulat na agad akong bumangon mula sa kama at mabilis na lumabas ng kwarto. Nang umabot ako sa sala, nakita ko si Tita Maria na nakayuko, hawak ang kanyang tiyan at mukhang nahihirapan. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala at halatang hindi sa makakilos ng maayos. Tita Maria, anong nangyayari? Meryl, tulungan mo ko. Tawagin mo si Nay Rosa, ang midwife natin. Hindi ko na kaya. Sige po, Tita Maria, tatawag ako sa kanya. Hintayin mo kami. Matapos nun ay kumaripas ako ng takbo palabas. Habang tumatakbo ako papunta sa bahay ni Nay Rosa, sinusubukan kong kontrolin ang takot ko. Napakabilis ng tibok ng puso ko habang dumaan ako sa makipot na daan. Tumaas ang alikabok mula sa lupa sa bawat hakbang. Pagdating ko sa bahay ni Nay Rosa, agad akong kumatok sa kanilang pintuan. Nay Rosa? Nay Rosa? Kailangan po namin ng tulong. Si Tita Maria, mukhang hindi maganda ang pakiramdam. Ano bang nangyari? Si Tita Maria, nasa bahay po namin. Nahihirapan siya. Mukhang kailangan niya ng medikal na tulong. Eka lang. Dali-daling kumuha ng ilang gamit na kakailanganin sa kanyang medical kit si Nay Rosa. Agad kaming bumalik sa bahay ni Tita Maria. Pagdating namin, nakita namin si Tita Maria nakahiga sa sofa, mukhang sobrang pagod at iniinda pa din ang sakit. Nay Rosa, nandito na po kayo. Iya, ipakita mo sa akin kung saan ang nararamdaman mo. Si Tita Maria ay nahihirapan ngunit nagawa niyang ipakita ang kanyang tiyan kay Nay Rosa. Habang tinitingnan ni Nay Rosa ang kanyang kondisyon, ako naman ay nananatiling nakatingin sa kanila, nag-aalala. Ano pong nangyayari, Nay Rosa? Ay, medyo mahirap sabihin agad. Pero mukhang may problema sa kanyang tiyan. Baka may problema sa digestion o kung ano man ang dahilan. Teka lang, susuruin ko pa muna. Makalipas ang ilang minuto, nagbigay si Nay Rosa ng ilang gamot at mga payo kay Tita Maria. May pinahid din siyang gamot sa tiyan ni Tita at naglagay din ng towel sa kanyang paa na nanlalamig. Kailangan mo munang magpahinga.
Tita Maria, kumuha ng ilang tubig at mag-relax ka. Baka kailangan mo rin ng isang uri ng pagkain na magpapalakas sa iyo. Kamusta na ang pakiramdam mo? Okay na po ako, Nay Rosa. Kumpara kanina. Maigi naman. Nilagyan ko ng pampahilab ang iyong tiyan. Pero hindi din yan magtatagal. Bilhin niyo na yung mga gamot na sinabi ko kanina para maiwasan ulit ang ganitong pangyayari. Ano pong nangyayari? Nay Rosa, kumusta pong baby? Marahil ay masyadong napagod ang iyong tita Maria. O hindi kumakain ng masustansya. Maaari ding hindi siya kumakain sa tamang oras. Kaya Maria, kailangan mo mas maging maselan sa iyong pagkain at kinikilos para kay baby. Nay Rosa, kumusta pong anak ko? Hindi pa tayo sigurado pero may posibilidad na lumabas siya agad ng wala pang 9 na buwan. Pwede siyang maging premature baby kung hindi mo itutuwid ang mga kinakain at kinikilos mo, Maria. Ganun po ba? Oo, iha. O siya, Meryl, bilhin mo ang mga gamot aking sinabi. At magpahinga ka muna, Maria. Ako'y mauuna na. Tita, kumusta na po? Medyo humupa na ang sakit. Minsan, sobrang stress din ang nagiging sanhi ng mga ganitong pakiramdam. Dahil po ba sa mga nangyari nitong mga nakarang araw? Oo, pero huwag kang mag-alala. Handa na naman tayo sa kung ano man ang posibleng gawin sa atin ng mga aswang. Sa ngayon magpapahinga muna ang tita mo ha. Ikaw na munang bahala sa tindahan. Pero, kailangan ko pong bilhin ang mga gamot na nireseta ni Nay Rosa. Mamayang hapon na. Meryl, sa ngayon ay bantayan mo muna ang tindahan. Ha? Pero kailangan yung uminom ng gamot. Huwag mo akong alalahanin. Kalmado ng palagay ko. Mamayang gabi na naman ay iinumin ko mga nireseta ni Nay Rosa. Pero sa ngayon ay bantayan mo muna ang tindahan at hayaan mo muna ako makapagpahinga. Gusto ko pa sanang magpumilit pero naisip ko na lang na huwag makipagtalo kay Tita Maria. Kaya na may pumwesto na ako sa tindahan para magbantay. Nagising ako mula sa siesta ko nang marinig ko si Tita Maria na tinatawag ang pangalan ko mula sa sala. Ang tunog ng kanyang tinig ay nakakabahala, kaya agad kong pinuntahan siya sa sala. Pagdating ko sa sala, nakita ko si Tita Maria na nakayuko sa sofa. Hawak ang kanyang tiyan at namimilipit sa sakit. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala at halatang hindi siya makapagpahinga ng maayos. Tita Maria, anong nangyayari? Meryl, kailangan kong gamot. May konting hapdi na naman sa tiyan ko. Magsara ka muna ng tindahan at bumili ka ng gamot sa butika. Gusto mo bang tawagin ko po uli si Nay Rosa? Huwag na. Baka hindi naman ganun kalala. Baka yung gamot na makakapagpahinga sa akin. Tsaka magkagabi na. Wala nang oras. Kaya magmadali ka na. Ayokong iwan ka dito sa ganitong sitwasyon, tita. Baka kung anong mangyari sa'yo. Kaya ko pa naman. Hindi naman siguro ganun kalala. Basta't bilhin mo na lang ang gamot. Siguradong makakaramdam na ako ng ginhawa kapag nakakuha na ako ng gamot. Sige po, tita. Magsasara na ako ng tindahan at pupunta ako sa butika para bumili ng gamot. Huwag ka mag-alala. Babalik ako agad. Agad kong tinulungan si Tita Maria na maging maginhawa ang upo sa sofa at agad na nagsara ng tindahan. Tumakbo ako palabas ng bahay, sinubukan na makuha ang tamang gamot sa butika. Habang tumatakbo ako sa makipot na daan patungo sa butika, nag-aalala ako sa bawat hakbang ko. Ang lahat ng mga posibleng senaryo ay naglalaro sa isip ko mula sa malalang kondisyon ni Tita Maria hanggang sa pag-abot ko sa gamot na kailangan niya. 1 oras din mahigit ang binyahe ko dahil sa traffic.
Sumakto kasi sa uwian ng mga bata sa bayan. Sa kasamaang palad ay malayo ang butika sa aming lugar. 6:00 na nang matungtong ko ang butika at sa kinamalas-malasan, mapila pa. 30 minutos din bago ko nakuha ang gamot na kailangan ko. Agad akong lumabas ng butika at nagmamadaling nag-abang ng masasakyan pa uwi. Habang naghihintay ako ng jeep na mapuno ng pasahero, napansin kong halos lahat ng dumaan ay puno na. Napakahirap makahanap ng masasakyan at nag-aalala na ako na baka matagalan pa ako bago makauwi. Ben? Anong ginagawa mo dito? Pauwi na ako galing sa trabaho. Napansin kita na mukhang nahirapan ka makasakay. Sabi ko, baka pwede kitang isabay. Talaga ba? Paano ba naman kasi? Sobrang hirap makahanap ng jeep ngayon. Maraming pasahero. Oo nga eh. Peak time kasi ngayon. Uwian ba? Kung gusto mo, sumabay ka na lang sa akin. Baka mas mapadali natin ang pag-uwi mo. Nakita kong safe naman dahil may extra siyang helmet, kaya agad kong naisip na may pagkakataon na akong makauwi ng mas madali. Ngunit sa likod ng aking isipan, muling bumalik ang huling pagkakataon na nakita ko siya. May mga duda pa rin ako sa kanya at hindi ko maiwasang mag-isip kung ito ay isang mabuting pagkakataon o may ibang layunin siya. Wala ka bang ibang pupuntahan? Wala. Didiretso na ako sa bahay. Gusto ko sanang makatulong at baka hinahanap ka na sa inyo. Maggagabi na rin kasi. Kung hindi mo gusto, okay lang naman. Ayun nga lang kung maghihintay ka pa ng ibang masasakyan, baka tagilid pang oras na to. Napaisip ako sandali. Sa isip ko si Tita Maria ang dapat kong isipin. Kailangan niyang makuha ang gamot at hindi ko siya pwedeng iwan sa ganitong kondisyon. Muling tumingin ako kay Den at sa helmet na hawak niya. Akin na nga yung helmet mo. At tara na. Mas mabuti na ito kaysa maghintay pa ng matagal ng jeep. Naglagay ako ng helmet at sumakay sa likuran ng motor ni Den. Nagmaneho siya ng maingat at habang naglalakbay kami, nagkaroon ako ng pagkakataon na pagmasdan ang paligid. Sa una medyo nag-aalala ako, ngunit ang mga kalsada ay tila tahimik at maayos at si Den naman ay tila nagmamaneho ng maayos. Hindi nagtagal ay nakarating na ako ng bahay. Pero sa oras na lumapag ang paa ko sa lupa, hindi ko maintindihan pero may kakaiba akong nararamdaman. Okay ka lang ba, Meryl? Parang... Ano yun? Kailangan mo bang kasama? Hindi na. Kaya ko na ito. Maraming salamat sa tulong mo, Den. Makakauwi ka na. Babawi na lang ako next time. Mag-ingat ka. O sige, walang anuman. Salamat. Pagbukas ko ng pinto ng bahay, agad akong nagulat sa kalat na bumarurot sa aking paningin. Ang mga gamit namin na dati maayos na nakalagay ay nakakalat sa paligid ng sala at kusina. Ang pangit ng pagkakaayos ay nagpapakita ng isang malinaw na senyales na may nangyaring hindi maganda. Agad na pumasok sa isip ko si Tita Maria, kaya na may nagmamadali kong hinanap siya. Ang puso ko ay mabilis na tumibok sa kaba habang sinusubukang hanapin si Tita Maria. Tumakbo ako papunta sa kwarto ko. Umasa na makikita ko siya roon. Ngunit nang makarating ako sa pintuan ng kwarto, huminto ako sa pagkakabukas ng pinto. Ang tanawin sa loob ay nakakapagpabagabag. Nakita ko si Tita Maria na nakahiga sa kama. Ang mga kamay at paa niya ay nakatali sa mga poste ng kama at may nakabusal na piraso ng tela sa kanyang bibig. Agad kong nilapitan siya at sinubukang tanggalin ang mga tali sa kanyang mga kamay at paa. Ngunit habang tinatanggal ko ang mga tali, natigilan ako nang makita si Mang Ramon na nakatambay sa gilid ni Tita Maria. Ang presensya niya sa gitna ng lahat ng kaguluhan ay tila mas nakakapagbigay sa akin ng ibang klase ng takot. Mang Ramon? Bakit nandito ka? Anong
ginagawa mo? Si Mang Ramon na ngayon ay mukhang naguguluhan din ay nagtaas ng kanyang mga kamay, sumenyas na wala siyang ginagawang masama. Meryl, hindi ito kung ano ang iniisip mo. May nangyaring hindi ko inaasahan. Naglakad siya patungo sa akin. Ang kanyang mukha ay seryoso. Nakikita mo, Meryl, may mga nangyari na hindi ko kontrolado. Nang pumunta ko dito, nakita kong nagkaroon siya ng mga sintomas na mukhang may koneksyon sa mga aswang ang sinasabi nila. Hindi ko siya maintindihan. Magulo sa akin ang nangyayari sa paligid. Ang mga mata ko ay naglalakbay sa paligid ng kwarto para sa anumang palatandaan ng posibleng mangyari, hanggang sa magtama ang mata namin ni Tita Maria. At patuloy ang kanyang pag-iling. Mukhang may nais siyang sabihin, kaya na may akmakusa ng tatanggalin ang busal sa kanyang bibig nang maramdaman ko ang mga kamay na pumigil sa akin, si Mang Ramon. Habang tinatanggal ko ang huling tali kay Tita Maria, biglang naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin sa paligid. Naramdaman kong nagbago ang aura sa kwarto at napansin kong ang mga mata ni Mang Ramon ay nagsimulang magbago. Ang tingin niya sa akin ay puno ng galit at puot. Nakakakilabot ang ekspresyon niya, tila may kakaibang nangyayari. Biglang nagbago ang anyo ni Mang Ramon. Ang kanyang mga kamay at binti ay humaba. Ang balat niya ay nag-itim at nagkaroon ng mga ugat na parang masamang senyales. Ang mga tenga niya ay humaba ng sobra at bigla na lang lumabas ang kanyang mga pangil. Ang dila niya ay napakahaba at humigit pa ito sa normal na haba. Diyos ko, Mang Ramon, isa ka palang tik-tik? Ngumisi siya ng malapad. Ang mga pangil niya ay lumalabas mula sa kanyang bibig. Tama ka, Meryl. Ang boses niya ay tila nang gagaling sa ibang mundo. Hindi ako si Mang Ramon. Isa akong tik-tik at nakatago ako sa ilalim ng maskara ng isang albularyo. Ngayon ay nauunawaan ko na kung bakit may kakaibang nangyari. Ang takot ko ay tumataas habang ang pangitain ng mga pangil, mahahabang dila at itim na balat ni Mang Ramon ay tila nagpapasok ng mga impyerno sa aking isipan. Pero bakit? Bakit mo kailangan gawin ito kay Tita Maria? Napaisip ako na kailangan kong lumaban sa aswang na to, kaya na may gumawa ako ng paraan para mabaling ang kanyang tingin. Kitang-kita ko sa likod ng pintuan ng buntot pagi na pangontra sa aswang at nasa bulsa ko ang asin na may bawang at ang holy water. Naghanap ako ng perfect timing para umatake sa kanya. Madali lang. Gusto kong makuha ang kaluluwa ng anak niya sa kanyang sinapupunan. Isang pagkakataon na makakakuha ko ng malaking kapangyarihan. Nagulat ako sa sinabi niya. Kung gayon ay tama nga ang aking hinala. Kung iniisip mong matatalo mo ako, sumuko ka na. Hinding-hindi kayo makakatakas sa akin. At ang sanggol na yan ang lalo magpapalakas sa aking kapangyarihan! Hindi! Dali-dali kong hinugot ang maliit na bote sa aking bulsa at lumapit sa tiktik para sabuyan ito ng asin na may bawang. Sa aking sorpresa ay naging matagumpay ang una kong atake. Pinagpatuloy ko ang pagkakakalag kay Tita Maria pero hindi pa nagtatagal ay may naramdaman na akong kamay sa aking braso at tahasan akong hinagis sa dingding. Nang muli kong ibalik ang aking pansin kay Mang Ramon, napansin ko na siya ay nasa harapan ko na, tila biglaang lumitaw mula sa wala. Ang malamig na hangin sa paligid ay tila nagbigay daan sa kanyang presensya. Nakayakap ang kamay niya sa aking leeg. Ang mga daliri niya ay tila bakal na humahawak sa akin. Dapat ay una kang mamatay.
Nang marinig ko ang boses niya ay lalong binalot ng takot ang aking katawan, lalo na nang dahil sa tono niya na tila ba puno ng kasiyahan at puot. Wala kang lugar sa ritual ko, Meryl. Para walang sagabal, dapat ikaw ang unang mawala. Nang tignan ko siya, ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin ng matalim. Ang ngisi niya ay tila umaabot sa kanyang mga tenga. Ang dilim ng kanyang balat at ang mahahabang pangil ay tila nagpapakilala sa kanya bilang isang halimaw na hindi ko pa nakikita sa aking buhay. Ang kanyang mga kamay na tila may kakayahang magpigil sa akin ay nagbigay sa akin ng panghihina. Bakit mo kailangan gawin ito? Boba, paulit-ulit. Huwag mong tanungin ang mga bagay na hindi mo kayang intindihin. Ang ritual na ito ay para sa pagkuha ng kapangyarihan. Isang pagkakataon na ang mga tao tulad mo ay hindi makakaintindi. Hindi ko papayagan na mangyari ito. Sinubukan kong itulak siya palayo. Ang aking mga kamay ay nagsumikap na aluin ang pagkakahawak niya sa aking leeg. Ngunit tila wala akong sapat na lakas upang mapigilan siya. Walang magagawa ang mga taong tulad mo sa kapangyarihang merong kaming mga aswang. Ang kailangan ko ay ang kaluluwa ng mga walang kalaban-laban. At ikaw ay isa sa kanila. Habang ang kanyang mga kamay ay patuloy na nakahawak sa aking leeg, hindi ko maiwasang mag-isip ng mga paraan upang makawala. Nakatingin ako sa paligid ng kwarto. Hinahanap ang anumang bagay na maaaring makatulong sa akin. Ang mga gamit na dati ay tila walang silbi ngayon ay nagiging mga potensyal na sandata laban sa halimaw na ito. Mamatay ka na! Napapikit na lang ako nang ang isa niyang kamay ay tumaas at akmang ididiin sa aking leeg. Pero sa tagal ng aking pagkakapikit, nagulat na lamang ako nang lumuwag ang pagkakahawak sa akin. Nang tuluyang kumawala ang kanyang kamay sa aking leeg, agad akong huminga ng malalim nang hihina sa kanyang ginawa. Nang mahabol ko ang aking hininga, nilingon ko ang aking mga mata kung ano ang nangyari. Nang malaman ko ang kaganapan sa paligid, isang bagay ang nagbigay sa akin ng panggising. Nakita ko si Den na lumabas mula sa likod ng mga anino. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Seryoso siya at mukhang nagdadala ng isang pambihirang lakas na hindi ko pa nakikita. Sa aking pagkagulat, nakita kong si Den ay hawak-hawak ang kamay ng tiktik at pinipigilan niya ito mula sa pagkilos. Ang mga kamay ni Den ay tila hindi maaaring magkamali. Ang kanyang mga daliri ay naglalaman ng isang lakas na hindi ko maipaliwanag. Sinimulang magsalita ni Den. Ang kanyang boses ay puno ng pagmamakaawa at galit at ang unang katagang kanyang binanggit ang nagpagulat sa akin. Tatay! Oh, anak, nasasaktan ang tatay mo. Ilang beses na ba kitang pinaalalahanan na huwag mo nang galawin ang pamilya ni Meryl? Hindi ka pa rin nakinig. Alam kong matigas ang ulo mo, pero hindi mo dapat inisip na ang ganitong uri ng kamaliwan ay aking papayagan. Den? Anong ibig sabihin? Siya ang tatay mo? Ang tiktik? Oo, Meryl. Si Mang Ramon o Tiktik ay aking tatay. At siya ang dahilan ng lahat ng kaguluhan sa ating bayan. Nagkakamali ka. Hindi mo lamang ginagawa mo. Hindi mo na maitatago pa. Nagsimula kang mag-ingay tuwing gabi. Naghahanap ng kawawang tao na bibiktimahin. Ngunit sa halip na makuha ang gusto mong kapangyarihan, nagiging sanhi ka lang ng takot at pag-alala ng mga tao. Habang nakaupo ako sa dulo ng kwarto, ang takot ko ay tila umaabot sa sukdulan. Ang tiktik ay nakatayo sa harapan ko. Ang mga pangil niya ay nanginginig sa galit. Si Den naman na may hawak sa mga kamay ng tiktik ay tila nagiging seryoso. Ang kanyang mukha ay puno ng pangako at determinasyon. Ngunit ang mga mata ng tiktik ay nagliliyab sa galit.
Umuwi na tayo, Tay. Itigil mo na to. Lumayo ka na, anak. Kung hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. At hindi ako magdadalawang isip na patayin ang sino mang pipigil sa akin. Nakita ko ang lungkot sa mga mata ni Den habang sinasabi ito ng tiktik. Ang kanyang mga balikat ay tila bumibigat at ang kanyang mga mata ay puno ng sakit. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nagbigay siya ng isang matatag na sagot. Hindi ko kayo hayaang magtagumpay sa inyong masamang plano. Huwag mong isipin na aalis ako rito nang hindi lumalaban. Sa isang iglap, nagbago ang anyo ni Den. Ang kanyang mga mata ay tila nagliwanag ng isang kakaibang enerhiya. Ang kanyang katawan ay unti-unting nagbago. Ang kanyang mga binti at kamay ay humaba. Ang kanyang balat ay naging mas madilim at ang mga tenga niya ay nagbago ng anyo. Ang kanyang mga pangil ay naglabasan at sa ilalim ng aking mga mata, siya ay nagbago mula sa isang ordinaryong tao patungo sa isang kapre. Ang kapre na matagal ko nang kinatatakutan. Ang kanyang bagong anyo bilang kapre ay puno ng lakas at determinasyon. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng isang bagong uri ng kapangyarihan. Isang kapangyarihang handang ipagtanggol ang pamilya at bayan mula sa kasamaan. Ang kanyang mga pangil ay tila nagbigay sa kanya ng lakas na hindi ko maipaliwanag. At ang kanyang presensya ay lumalakas sa bawat sandali. Hindi mo na magagawa ang iyong plano. Ang kapangyarihang ito ay ginagamit ko upang ipagtanggol ang mga inosente at tiyakin na ang inyong masamang plano ay hindi magtatagumpay. Nagbigay siya ng isang pangitain na hindi ko makakalimutan. Isang kapre na puno ng lakas at tapang, handang sumalungat sa mga puwersa ng kasamaan. Ang tiktik na nakita ang pagbabago kay Den ay tila nabigla at nagkaroon ng takot sa kanyang mga mata. Hindi ko inaasa na meron kang ganitong uri ng kapangyarihan. Paano mo nakuha ang kapangyarihang ito? Sabi mo ay wala kang pangitayin ng isang aswang. Dahil sa iyo, ay naging mahirap sa aking mamuhay ng normal, pero nagawa kong labanan ang kademonyohan na pinamana mo sa aking dugo. Gusto ko lang mamuhay ng normal. Pero ikaw na inaasahan kong tutulong sa akin, ay siya pang magtutulak sa akin para maging isang masamang tao. Kahit kailan ay hindi naging masama ang maging aswang. Isa yung biyaya na pinagkaloob ng ating Diyos. Habang ang tensyon sa pagitan ng kapre at tiktik ay tumataas, ang bawat galaw at reaksyon ay tila nagpapakita ng isang mas malalim na hidwaan. Ang presensya ni Den bilang kapre ay nagbigay sa akin ng pag-asa na maaring may paraan pa upang mapigilan ang lahat ng ito. Tama na to! Umalis ka na sa bahay na to! At huwag ka nang manggagambala pa ng iba! Habang ang tensyon sa kwarto ay tila naglalaman ng lahat ng pag-asa at takot, napansin ko ang biglang pagbabago sa pagitan ni Den na ngayon ay isang kapre at ni Mang Ramon. Ang kanilang labanan ay hindi lamang isang pisikal na engkwentro kundi isang salamin ng kanilang mga katangian at layunin. Nang magsimula ang laban, ang kapre na si Den ay malakas at mataas. Ang kanyang katawan ay punong-puno ng mga kalamnan na tila handa na sumugpo sa anumang pagsalungat. Ang kanyang mahabang binti at kamay ay tila puno ng kapangyarihan at ang kanyang matatalim na pangil ay nagbigay sa kanya ng isang natural na banta. Ang bawat hakbang niya ay tila may malakas na tunog na nag-uudyok sa kanyang kalaban na mag-ingat. Ang tiktik sa kabilang banda ay isang madilim na nilalang na may pangil at mahabang dila. At ang kanyang mga pakpak na tila pinalakas ng hangin ay nagbigay sa kanya ng mabilis at mapanganib na paggalaw. Ang kanyang balat ay may kulay uling itim na lumalabas sa dilim ng kwarto. Ang kanyang mga pangil ay tila matalim na panghampas at ang mahabang dila ay ginagamit niya upang magpalabas ng mabilis na mga pagsalakay. Ang kanyang mga pangil ay nagpalakas ng kanyang atake nang sumugod sa tiktik. Ang kanyang mga paa,
malalakas at naglalaman ng lakas ay parang mga malalaking panggulong sumusubok na patumbahin ang kanyang kalaban. Sa isang mabilis na galaw, ang tiktik ay lumipat mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ang kanyang mga pakpak ay nagbigay sa kanya ng bilis na hindi maabot ng kapre. Ang mga mahahabang dila niya ay nagpapakita ng panganib habang siya ay umiiwas sa mga atake ng kapre at binubusala ng kapre ng mga patalim na dila. Hindi mo lamang tunay na kapangyarihan. Magsisilbi ka lamang bilang isang halimbawa ng isang aswang na duwag. Ang pakpak ng tiktik ay nagbigay sa kanya ng kakayahang mag-hover sa itaas ng sahig habang ang kanyang mga malalaking kamay ay nagtangkang sumuntok mula sa ere. Ang bawat pagkilos niya ay tila may kasamang hangin na nagpapalakas ng kanyang porma at mga atake. Bawat atake ng tiktik ay tumatama sa katawan ng kapre na siyang nagdudulot ng mga malalim na sugat sa katawan nito. Hindi nagtagal, nagkaroon ng palitan ng malakas na pag-atake sa pagitan ng kapre at tiktik. Ang mga daliri ng kapre na tulad ng matutulis na pangil ay tila sinusubukan na pumigil sa bawat galaw ng tiktik. Ngunit sa bawat pagsalungat ay natatamaan ng mga mahahabang dila at matalim na pangil ng tiktik. Ang bawat galaw ng tiktik ay tila may kasamang puwersa na nagiging sanhi ng sakit at panghihina ng kapre. Ngunit habang naglalabas siya ng malalakas na atake at sa bawat pagkakataon ang mga pakpak ng tiktik ay nagbigay sa kanya ng kakayahang umiwas sa bawat atake na siyang kinainis ng kapre. Hanggang sa ang tiktik ay tila napagod, ang kanyang mga galaw ay nagiging mabigat at ang mga sugat mula sa mga pangil at dila ng tiktik ay nagiging sanhi ng kanyang panghihina. Ang bawat pag-atake ng tiktik ay naglalaman ng pag-asa na ang laban ay papalapit na sa pagtatapos. Sa isang iglap, nagkaroon ng isang malakas na pag-atake ang tiktik. Ang kanyang mahabang kuko ay nagawa niyang idiin sa braso ng kapre at ang mahahabang dila ay tila sumasayad sa bawat sugat. Ang kanyang katawan ay tila nauuntog sa sahig habang ang mga sugat ay patuloy na dumarami. Kaya't kahit kailan ay hindi magandang ideya na maniniwala kang isa kang normal na tao. Matapos ang lahat ng ito, sana ay alam mo kung saan ka lulugaran, ha? Sa kabila ng lahat ng pagsusumikap ni Den, ang pag-asa na mapigilan ng tiktik ay tila nagiging malabong pangarap. Ang kapangyarihan ng tiktik ay tila nangingibabaw at ang kapre ay unti-unting nagiging mahina. Habang ang laban sa pagitan ng kapre at tiktik ay patuloy na umaabot sa pinakamasalimuot na bahagi, ako naman ay tila nawawala sa sarili kong takot at pangamba. Sa gitna ng kanilang malupit na pagsasalpukan, ang aking mga mata ay tumuon sa buntot pagi sa likod ng pintuan. Habang abala ang tiktik sa pagtutok sa kapre, dahan-dahan kong inilipat ang aking mga paa patungo sa pintuan. Ang bawat hakbang ko ay maingat at tahimik. Ang bawat tunog na maaaring magdulot ng pagkagambala sa laban ay ipinagpapaliban ko. Ang pintuan ay tila malayo pa. Ngunit ang bawat hakbang ko ay tila may kabigatan at takot na dala. Mabuti na lamang ang tiktik ay tila walang pakialam sa aking mga galaw. Ang kanyang mga mata ay abala sa pagtingin sa kapre. Nang makalapit ako sa pintuan, napansin kong nakasabit ang buntot pagi sa isang kawit malapit doon. Ang buntot pagi ay isang bagay na kilala kong maaring magbigay ng solusyon sa aming sitwasyon. Dahan-dahan kong kinuha ang buntot pagi. Ang aking mga kamay ay nanginginig sa kaba. Ang bawat galaw ko ay sinisiguradong hindi makakalikha ng anumang tunog na maaaring magdulot ng pag-aalala. Nang matagumpay kong makuha ang buntot pagi, ang pakiramdam ko ay tila may pag-asa na muling umusbong. Tumingin ako kay Tita Maria na sa isang sulok ng kwarto ay nakahiga, nakatali ang mga kamay at paa. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ngunit nang makita niyang nakuha ko ang buntot pagi, nagbigay siya ng maliit na senyas. Isang saglit na pag-angat ng kilay na tila nagsasabing, ayos lang siya. Ang senyas na yon ay nagbigay sa akin ng lakas ng loob upang magpatuloy.
Mula sa pinto ay dahan-dahan akong tumao, hawak ang buntot pagi at naghintay ng tamang pagkakataon upang maisakatuparan ang aking plano. Ang bawat saglit ay tila napakahalaga. Ang bawat hakbang ay maaaring magdulot ng pagbabago sa aming kapalaran. Sa gitna ng lahat ng pag-aalala at pangamba, umaasa ako na ang bawat galaw at bawat hakbang ay makakatulong upang mapigilan ang kasamaan at maibalik ang kapayapaan sa aming buhay. Nang makita kong nakatuon pa rin ang tiktik sa kapre, nagpasya akong kumilos. Ang bawat paggalaw ko ay maingat ngunit puno ng determinasyon. Nakakatuwa, sa kabila ng aking takot ay nagagawa kong magplano at mag-isip. Ang kapre na si Den ay tila nagkakaroon ng pagkakataon na gumawa ng paraan upang mapatalikod ang tiktik. Ang kanyang mata ay nagbigay ng senya sa akin na hindi ko maipaliwanag, ngunit alam kong ito ang tamang oras. Ngayon na! Hindi ko alam kung paano ko nagampanan ang aking bahagi, pero nagmadali akong tumalima. Dali-dali kong hinawakan ang buntot pagi na nakasabit sa pintuan. Ang bawat galaw ng buntot pagi sa aking mga kamay ay tila may kasamang lakas ng loob, kahit na ang bawat hakbang ay may kasamang pangamba. Walang ano-ano, hinawakan ko ang buntot pagi at sinimulang hampasin sa likuran ang tiktik. Ang bawat hampas ay naglalaman ng lahat ng lakas at determinasyon na mayroon ako. Ang malalakas na tunog ng bawat hampas ay tila nagbibigay sa akin ng lakas upang ipagpatuloy ang aking ginagawa. Lahat na yata ng enerhiya ko ay nailabas ko na. Ang mga braso ko ay nangalay habang patuloy kong hinahampas ang buntot pagi. Ang tiktik ay nagiging mahina sa bawat hampas. Ang kanyang balat ay tila nagiging mas madilim. Ang kanyang mga pangil ay nawawalan ng kapangyarihan. Ang mga mata niya ay nagiging malalim at tila puno ng pighati. Nagpumiglas siya sa bawat hampas at ang lahat ng iyon ay naging dahilan para lalong manghina ang kanyang lakas. Hampas dito, hampas doon, habang pinipilit kong buksan ang aking mga mata at makita ang epekto ng aking ginawa. Sa bawat galaw, ang buntot pagi ay tila nagiging mas mabigat sa aking mga kamay, ngunit hindi ko binapalampas ang pagkakataon. Ang bawat hampas ay may kasamang sigasig na parabang ang aking buhay ay nakasalalay dito. Ngunit habang patuloy ako sa aking pagsisikap, biglang sumigaw ng malakas ang tiktik. Anak! Ang sigaw na yon ay tila isang matinding pagkagising para sa akin. Sa takot at pagkalito, idinilat ko ang aking mga mata at bigla kong napansin ang katotohanan na si Den, ang kapre, ay hindi na makaligtas mula sa mga hampas ng buntot pagi. Nang makita ko ang aking pagkakamali, agad akong napahinto sa aking ginagawa. Ang buntot pagi ay nasa ere at ako'y nakatingin sa nakahigang katawan ni Den na natamo rin ng mga hampas. Ang pagkabigla ko ay tila nagbigay ng takot sa akin. Si Den na sa kabila ng pagiging kapre ay tila bumabalik sa kanyang normal na anyo ay nagbigay sa akin ng isang malalim na pagtingin. Ang kanyang mukha ay puno ng pagkalito at sakit. Ngunit sa parehong oras, may pag-unawa sa kanyang mga mata. Ang mga pangil niya ay nagsimulang maglaho at ang kanyang katawan ay naging normal muli. Hindi ko alam kung anong lakas pa mayroon ng tiktik, pero sa isang masiwas niya ng kanyang braso ay muli akong bumalibag sa sahig. Kahit kailan, hindi mo deserve ang mamuhay sa mundo naming mga tao. Nanlaki ang aking mga mata nang makita kong si Tita Maria sa kabila ng lahat ng pangyayari ay nagawang makakawala mula sa pagkakatali. Sa kabila ng takot at pagkalito, hindi ko maiwasang magtaka kung paano niya nagawa yun. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ngunit ang determinasyon sa kanyang mga mata ay malinaw na malinaw. Sa isang iglap, lumapit siya sa nanghihinang tiktik. Ang holy water na hawak niya ay kumikislap sa ilalim ng ilaw. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit at tapang. Ang tiktik na sa kabila ng pagiging mahina ay tila nagiging masigla na muling nagmumukhang isang halimaw. Ang kanyang pangil ay muling lumalabas
sa galit. Hindi ka na makakaligtas pa! Walang awa niyang ibinuhos ang holy water sa tiktik at sa isang malakas na sigaw napapikit ako sa biglaang tunog ng pag-ungol ng halimaw. Ang holy water ay tumulo sa balat ng tiktik at ang bawat patak ay tila may kasamang ingay ng pag-igik. Ang tiktik ay nagulantang, ang kanyang mga mata ay naging malalim at puno ng pighati. Ang bawat pag-ungol at sigaw na lumalabas sa kanya ay tila nagiging mas malakas. Ang kanyang balat ay nagiging singaw at ang kanyang mga pangil ay tila nagiging mas mapula at maputla. Masakit! Masakit! Tulong! Tulong! Nagkatinginan kami ni Den at ang takot at pangamba ay tila naglaho sa kanyang mga mata. Ang pagbuhos ng holy water ay tila nagbigay sa amin ng pag-asa na maaaring ito na ang pagkakataon upang matigil ang lahat ng ito. Ang mga mata ni Tita Maria ay puno ng lakas at tapang. Ang kanyang mga galaw ay tila nagsilbing simbolo ng pag-asa sa kabila ng lahat ng nangyari. Nagpatuloy ang sigaw ng tiktik at ang holy water ay patuloy na dumadaloy sa kanyang katawan. Ang mga pangil niya ay tila nagiging mas malalim at ang kanyang anyo ay nagiging mas mahirap tukuyin. Ang kanyang pag-ungol ay tila nagiging mas malakas. Ang bawat patak ng holy water ay isang nagiging sanhi ng mas matinding pighati. Tama na! Nagulat kami ni Tita Maria nang biglang pumagitna si Den, ang kapre na kaunting sandali na lang ay mapupuksa na sana namin. Naging maamo ang mukha ni Den na tila nagmamakaawa at sa halip, yakap-yakap niya ang tiktik na kanina ay nagmumukha ng napakahirap harapin. Huwag mo na siyang saktan! Ang bawat patak ng holy water ay tila naging sanhi ng higit pang sakit sa tiktik. Ang pag-ungol nito ay nagiging mas malakas. Ang kanyang balat ay tila nasusunog. Sa gitna ng pag-aalala at pagkabigla na baling ang tingin ko kay Den. Anong ginawa mo? Bakit mo siya iniligtas? Hinawakan ni Den ang ulo ng kanyang ama. Ang mga mata niya ay naglalaman ng mga luha habang itinutok sa akin ang kanyang tingin. Pakiusap, Meryl. Ibigay niyo na sa akin to. Aalis na kami. Lilisanin na namin ang inyong lugar. Hindi na kami muli manggagambala. Hindi niyo na kami makikita kahit kailan. Ano? Pero paano mo masisiguro na hindi siya mangbiktima sa ibang lugar? Ang tiktik na ito ay delikado. At hindi mo siya basta-basta mapipigilan. Ako nang bahala. Sa dulo ng lahat, ama ko pa din siya. Tutulungan ko siya. At hindi ko siya hayaan na manggambala sa iba. Ako nang bahala sa kanya. Pakiusap. Huwag niyo na siyang saktan pa. Kami na ang bahala. Ang mga salita niya ay nagdala ng isang bagong pag-asa. Ngunit ang takot ko ay hindi rin maitago. Ang bawat saglit ay puno ng pangangailangan na makatiyak na hindi na magkakaroon ng iba pang panganib sa aming lugar. Paano kung hindi mo siya makokontrol? Paano kung muling magbabalik sa dati niyang anyo? Maniwala ka sa akin, Meryl. Hindi na mangyayari yun. Hindi ko alam kung paano ako magre-react. Ang bawat saglit ay tila puno ng pangako. Ngunit ang pangakong yun ay tila mahirap paniwalaan. Ang takot ko ay patuloy na bumabalik. Ngunit ang pag-asa na mawawala ang banta ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Tiningnan ko si Tita Maria. Naiintindihan kong ama mo pa din siya, Den. Kaya sa pagkakataong ito, buo ang tiwala ko sa iyo na ilalayo mo siya sa amin. Lalong-lalo na sa aking anak. Opo, Tita Maria. Makakaasa po kayo. Pinaalam ni Den ang kanyang pasya sa kanyang ama ngunit sa labis na panghihina, hindi na ito nakasagot pa. Tumayo si Den na may hawak pa rin sa kanyang ama. Ang kanilang mga mata ay naglalaman ng mga luha.
Paglabas nila sa pinto, ang mga mata ko ay nakatuon sa kanilang pag-alis. Ang bawat hakbang nila ay tila may halong pag-asa at takot. Hindi ko alam kung ito na nga ba ang katapusan ng lahat ng ito, ngunit ang pakiramdam na wala na tayong direktang banta ay nagbigay ng kaunting ginhawa. Naiwan kami ni Tita Maria sa gitna ng kalat at kaguluhan na parang hindi makapaniwala sa nangyari. Ang mga mata namin ay nagkatinginan, puno ng pag-aalala at pagkalito. Ang mga hininga namin ay nagmamadali. Ang mga puso namin ay tila sabik na magpatuloy sa tahimik na buhay. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi ko na kayang maghintay pa. Agad akong tumakbo patungo kay Tita Maria at mahigpit ko siyang niyakap. Ang yakap na yon ay puno ng emosyon, pag-aalala, takot at higit sa lahat, ang ginhawang natapos din ang lahat. Tita Maria, Mary, pasensya na. Hindi ko naisip na ganito magiging lahat. Patawad na hindi kita agad pinaniwalaan tungkol sa mga aswang. Patawad. Patawad. Ang mga luha ko ay hindi na mapigilan. Ang bigat ng lahat ng nangyari. Ang takot at pangungulila na nakatanggap sa aking dibdib ay napakalakas. Ang pagyakap ko sa kanya ay tila paraan ng pagsabing ayos na ang lahat. Isang pasasalamat na natapos na ang lahat ng ito nang buo pa rin kaming magkasama. Si Tita Maria ay naglalaman ng kalungkutan at pag-unawa sa kanyang mga mata. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa akin. Ang kanyang katawan ay nanginginig, ngunit may halong tapang at pagmamahal. Meryl, huwag kang mag-alala. Hindi ko sinasadya na hindi ka paniwalaan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ang mga kwento mo ay tila sobrang mahirap paniwalaan para sa akin. Pero ngayon, naiintindihan ko na. Nagpatuloy siya sa pagyakap sa akin. Ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi. Patawad, Meryl. Kung hindi ko lang sana binawasan ng mga pangyayari, baka hindi na naaabot ng ganito. Salamat at nahanap natin ng paraan para matapos ang lahat ng ito. Salamat sa tapang mo. Habang magkayakap kami, ang bawat minuto ay tila umaagos ng pagkasisi at kapatawaran. Ang bigat ng takot ay unti-unting nawawala. Ngunit alam kong maraming bagay pa ang dapat harapin. Okay lang, tita. Intindihan kita. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Lahat naman ng to hindi natin ginusto. Salamat. Salamat. Paano na ang mga susunod na araw? Anong gagawin natin para siguraduhin hindi na mauulit ang ganitong bagay? Hindi ako magsisinungaling dahil sa totoo lang ay hindi ako maniniwalang safe ka pa dito, tita. Ngumiti si Tita Maria. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng tapang at determinasyon. Ngayon, alam na natin ang totoo. Kailangan na nating maging handa. Kapag may nagbabantang panganib, hindi na tayo mag-aantay na mangyari ulit. Magtutulungan tayo at magsusumikap na mapanatili ang seguridad ng ating lugar. Naramdaman ko ang mga salita niyang yun na tila nagbibigay sa akin ng bagong lakas. Ang bawat saglit ay tila nagdala ng bagong simula. Ang pagsasama namin ay nagbigay ng pag-asa na sa kabila ng lahat ng nangyari, may liwanag na naghihintay sa dulo ng lahat ng nangyari. Ngumiti ako sa kanya. Ang aking puso ay puno ng pasasalamat. Tama ka, Tita Maria. Kakayanin natin to. Basta magtutulungan tayo. Nagpatuloy kami ni Tita Maria at kasalukuyang nililigpit ang mga kalat sa paligid.
Habang inaayos ko ang mga gamit, napansin ko ang isang itim na libro na nakalapag sa sahig. Natatandaan ko ito. Ito yung libro na galing kay Mang Rabon. Nang makita ni Tita Maria ang libro na hawak ko, agad siyang naglabas ng galit. Yan ang Biblia ng kasamaan na ibinigay sa atin ni Mang Ramon. Napakadelikado ng librong yan na isa palang armas. Ang sinabi niya ay tila nagpapalakas ng pagkabahala ko. Ang mga mata ko ay lumaki sa takot at pagdududa. Biblia ng kasamaan? Bakit mo sinabing armas yun? Anong ibig sabihin ng ritual? Ayon sa tiktik kanina, ang librong yan ay ginagamit ng mga kagaya nilang aswang upang magamit ang kapangyarihan ng kasamaan. Ginagamit nila ito upang mapalakas ang kanilang sarili at makontrol ang mga masasamang espiritu. Sa oras na magkaroon ng ganitong uri ng libro, hindi mo na matitiyak ang mga pwedeng mangyari. Anong gagawin natin dito sa libro, tita? Gusto mo bang ibenta? Po? Total, ang laking perwisyo ang ginawa ng 2 aswang kanina. Gusto mo bang ibenta yan sa black market? Malay natin kung mas mahal pa pala yan. Tita, nagbibiro ka na naman no? Ay hindi. Meryl, ibenta natin yan. Saan? Sa apoy. Ikaw talaga. Napaka-slow mo. Tara na, sunugin na natin yan. Sabi mo ibebenta. Bahala na. Tara na't kumuha ka ng gas at lighter dyan sa tindahan. Hindi pwedeng nasa bahay ko yan. Ang cute mo talaga, tita. Thank you, pamangkin. Sumunod ka na sa labas, ha? Opo. Nagpaapoy ako sa kahoy doon at nang lumiyab na yon, itinapon ko na ang itim na Biblia para masunog. Hawak-hawak ko sa braso si tita bilang senyales na okay na ang lahat. Meryl, pwede bang sa atin na muna ang nangyari? Po? Sa ngayon, hayaan mo munang sa atin na muna ang nangyari. Pero huwag kang mag-alala. Sa oras na makabalik na ang tito mo, ay ako na mismo makukwento sa kanya ng mga nangyari ngayon. Pero, tita... I know. Kasama pa naman kita eh. Tsaka nangako naman ang tito mo na uuwi agad sa oras na mabigyan ng pagkakataon. Ayoko lang na mabahala siya sa akin gayong nagtatrabaho siya sa ibang bansa. Si nanay po. Aba lalo na si ate. Kinabukasan niyan, malamang nandun na ako sa Manila. Sige ta, kung yun ang gusto mo. Huwag kang mag-alala. Dito lang naman ako sa tabi mo hanggat wala pa si tito. Salamat, Meryl. Matapos naming masiguro na abo na ang itim na Biblia ay pumasok na kami sa loob at tinuloy ang paglilinis. 9 na buwan mula nang maganap ang lahat ng kaguluhan, natapos ang mga pagsubok na kinaharap namin at ang buhay ay tila naging normal na muli. Ang mga takot at pangarap na maginhawa mula sa panganib ay nagbigay daan sa isang bagong simula. Alinsunod sa sinabi ni Nay Rosa na magiging premature ang kanyang baby ay mabuti na lang at hindi yun nangyari. Healthy na nanganak si Tita Maria after 9 months. Ilang buwan ang lumipas mula nang manganak si Tita Maria at ako ay nanatili sa kanyang tabi sa loob ng panahong iyon. Ang bawat sandali ng pag-aalaga sa kanya at sa bagong silang na sanggol ay nagbigay sa akin ng ligaya at kapayapaan. Ang pag-aalala ay napalitan ng saya dahil sa bagong buhay na lumitaw sa aming pamilya. Ang mga araw na iyon ay puno ng pagbabalik loob sa mga simpleng bagay. Ang pag-aalaga kay Tita Maria habang siya ay nagpapagaling, ang pag-aalaga sa kanyang bagong panganak, at ang pagbabalik sa normal na buhay. Ang pagkakaroon ng bagong miyembro sa pamilya ay tila nagpapalakas sa amin upang ipagpatuloy ang buhay sa kabila ng mga panganib na aming naranasan. Minsan habang kasama si Tita Maria at ang kanyang bagong panganak,
nag-iisip ako tungkol sa lahat ng mga nangyari. Ang mga takot at pangarap na nagbigay sa amin ng lakas upang harapin ang hinaharap ay tila naging bahagi ng aming pagkatao. Nang dumating si Tito at bumalik sa bahay, agad na din akong nagpaalam kay Tita. Kailangan kong balikan ang buhay ko sa Manila. Sinabihan ko na din naman siya na ikwento ang nangyari sa amin, kung hindi ay ako mismo ang magkikwento kay Tito with exaggeration pa. Sobrang unexpected ng lahat ng nangyari. Pero nagpapasalamat pa din ako na nalampasan namin ni Tita Maria ang pagsubok na yon. Sa ngayon, isa na akong office girl sa Maynila at graduate na din ng college. Si Den ay kaibigan ko pa din. Nakakausap ko naman sa Messenger. Ang totoo niyan nito lang nang umamin siya, gusto niya ako at isa yun sa dahilan kung bakit nakabantay siya lagi sa amin para may pagtanggol ako sa tatay niya na si Tita pala ang puntirya. Hanggang dito na lamang po, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagkinig sa aking kwento. Sana na-enjoy niyo po. Paalam hanggang sa muli. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Ako po si Tadeo, hindi ko totoong pangalan. Nagmula ako sa isa sa mga tagong bundok ng Mindanao. Ang aming tahanan ay humahalik sa langit. Nasa kanlungan ng kalikasan sa gitna ng malawak na talahiban. Ako ay lumaki sa tahanan ng Panginoon, sa lugar kung saan inilaan namin ang aming buong buhay sa pagsamba sa Kanya. Hindi katulad ninyong mga mababang uring namumuhay sa lusak ng pagiging makamundo. Ang tahanan ng Panginoon ay gawa sa bato, marmol at matitibay na mga kahoy. Ito ay mayroong 4 na gusali. Ang gusali kung saan tumutuloy kaming mga kanyang tagasilbi. Ang imbakan ng mga pagkain at ang lugar kung saan ikinukulong at inihahanda ang mga alay. Siyempre pa, naririyan din ang bulwagan ng Panginoon. Naroroon ang malawak na silid-sambahan. Ito ay may pahabang altar na gawa sa bato at marmol. May tig-iisang poste sa bawat sulok ng altar kung saan itinatali ang mga braso at binti ng alay. May isang malaking pinto rin sa likod ng altar na may tig-iisang sulo sa magkabilang gilid. Yun ang pinto papunta sa mismong tinutuluyan ng Panginoong magkuno. Doon namin naririnig ang kanyang boses tuwing kami ay kanyang kinakausap. Oo, kasama naming naninirahan sa kanyang tahanan ng Panginoon. Hindi siya katulad ng mga huwad na Diyos-Diyosang hindi naman talaga umiiral. Siya ay naririyan lang sa aming piling. Hindi namin siya nakikita, ngunit siya ay aming nakakausap. Naririnig namin ang kanyang boses at siya rin ay kumakain ng mga alay. Kaya nga mula sa paggising hanggang sa pag-idlip, palagi naming inilalaan ang bawat sandali sa pagsamba sa kanya. Araw-araw, walang mintis. Ito ay bilang pagtanaw na rin sa kanya ng utang na loob. Paliwanag pa nga ng aking ama na si Hernan. Ang mahal na Panginoong si Magkuno ang nagkaloob sa buhay na ating tinatamasa. Utang natin sa kanyang pagiging maginhawa ng ating buhay dito sa loob ng kanyang tahanan. Utang natin sa kanya ang ating kaligtasan, malayo sa makasalanang mundo sa ibaba. Kaya't marapat lamang na siya'y ating purihin
Taos-puso natin siyang paglingkuran sa bawat araw na nagdaraan. Lagi nating isapuso ang kanyang kalooban. Ang aking amang si Hernan ay isa sa mga pinuno ng pananambahan. Siya ang namamahala sa paghuli at paghahanda ng mga alay kada buwan. Habang abala kasi kayo sa inyong kahabag-habag na pamumuhay, kami ay nagsasagawa ng pag-aalay tuwing kabilugan ng buwan. Ang pangkat ni Ama ang nanghuhuli ng iaalay sa ibaba ng bundok. Gusto ko nga sanang sumama kahit noong maliit pa lamang ako, ngunit mahigpit na ipinagbabawal para sa aming mga bata na lumabas. Ang nagagawa namin ay tumanaw lamang sa talahiban at kakahuyang nasa labas ng mga pader na bato. Natatanaw kasi iyon mula sa ikalawang palapag ng aming tinutuluyan. Kung bakit hindi kami pinapayagang makalabas ay dahil mapanganib ang mundo. Tayo ay nananatili rito sa loob ng tahanan ng ating Panginoong Magkuno dahil mapanganib at mapanlinlang ang mundo. Sa ibaba ay may mga mababango, maliliwanag, magaganda at kamanghamanghang mga bagay. Subalit ang lahat ng iyon ay may layuning hikayatin tayong lumayo sa kaloob ng ating nag-iisang Diyos. At kapag tayo ay napaniwala ng mundo, tayo ay ibabaon nito sa lusak ng pagiging makasalanan. Hindi yon kalugod-lugod para sa ating Panginoon. Siya ay malulungkot at magagalit. Masakit man para sa kanya ay mapipilitan siyang parusahan ang sino mang magtampisaw sa mundong ibaba. Ako ay nakikinig sa aking Ama. Siya ay isa sa mga nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa aming mga tagasunod ng Panginoong Magkuno. Ako ay walang karapatang questionin ang kanyang mga pangaral dahil ako ay isa pa lamang musmos na walang nalalaman. Ang ginagawa lang namin noon ng aking mga kababata ay mag-abang sa tarangkahan. Mag-abang kung kailan bumabalik ang pangkat ni Ama galing sa pangunguha ng alay. Sa tuwing bumubukas iyon, sa ganoong pagkakataon pumapasok ang pangkat. Bitbit nila ang isang babae o isang lalaki na nakatali, tulog at walang saplot. Agad nila yung dinadala sa gusali ng mga alay. Sumusunod ako. Gusto kong pumasok pero nginingitian lang ako ni Ama. Hindi pa raw panahon para pumasok ako roon, kaya naman tumatanaw na lamang ako sa labas ng gusali. Nakikinig sa pagsusumigaw, pag-iyak at pagmumura ng alay. Sabi ni Ama, "Huwag kayong magpapaloko sa kanila mga palahaw. Ako man ay nasasaktan ding may makitang tao na nahihirapan. Subalit kung iisipin, sila ay lumalabag sa kalooban ng Panginoon. Kaya sila nagpupumiglas dahil ayaw nilang maging alay. Isang patunay ng kanilang pagsuway." Pagsapit ng kabilugan ay naghahanda kami para sa pananambahan. Kami ng aking inang si Agnes ay sumasama sa mga tagalinis at tagaluto. Kailangan kasi marami kaming lutuin dahil maraming dadalo sa pananambahan. Kami ay nagkakatay ng mga baboy, manok, baka at kambing. Doon namin kinukuha ang mga hayop sa likod ng imbaka ng pagkain kung saan namin sila pinapalaki sa kalugod-lugod na paraan. Bago naman nagsisimula ang pananambahan ay magsisidatingan ang mga tagasunod ng ating Panginoon. Sabi ni Ina, "Sila ay mga taong pinili ng Panginoong Magkuno upang mamuhay sa mundong ibaba. Sila ay tunay na kahanga-hanga, anak. Sa kabila kasi ng kanilang pananatili roon, ay hindi sila nagpapalinlang sa mundo. Sila ay nananatiling tuwid na naglilingkod sa ating Diyos. Sila ay naroroon upang ibahagi sa mga makasalanang tao ang liwanag na atin ding tinatamasa." Ano po bang ginagawa nila roon sa ibaba, Ina? Sila ay namumuhay sang-ayon sa atas sa kanila ng Panginoon. Ang iba sa kanila ay gumagawa ng iba't ibang mga likhang sining. Halimbawa, may iba sa kanilang mga awit, manunulat, at mga ilustrador.
Ang iba naman ay nagpapalakad ng mga negosyo. O di naman kaya ay nanunungkulan sa mga matataas na pwesto sa ibabang lipunan. Bakit naman po kailangan nilang gawin ang mga bagay na yon? Upang matupad ang mithiin ng Panginoong magkuno sa ating lahat. Halimbawa, ang mga sinasabi kong may matataas na katungkulan ay tumutulong sa panghuhuli ng alay. Sila ang dahilan kung bakit hindi nasasaktan ng mga taga-ibaba ang pangkat ng iyong ama. Hindi ko mapigilang humanga sa kanila. Sila ay buong tapang na namumuhay kasama ng mga maruruming tao sa ibaba. At nananatili silang tuwid at matatag sa kanilang pananampalataya sa Panginoong magkuno. Kaya naman, tuwing kabilugan ay ibinibigay din namin sa kanila ang umaapaw na papuri. Sila ay pinaghahandaan namin ng masasarap na mga pagkain at inumin. Maaari silang tumabi sa kahit sino man sa amin kapag kanilang ginusto. Ako man mismo ay nagalak nang may pumili sa akin noong 12 anyos pa lamang ako. Kaya kabado man ay malugod kong ginawa ang aking tungkulin upang siya ay mapaligaya. Kapag nagsisimula naman ang sambahan ay nagtitipon kaming lahat sa bulwagan ng Panginoon. Ito ay isang malaking espasyo na walang kahit isang upuan. Inilalagay sa altar ang alay. Walang saplot, nababalot ng kung anong langis at tubig ang buong katawan. Nagpupumiglas at nag-iingay rin sila kapag ipinapasok sa bulwagan. Isang kasumpa-sumpang asal. Ikaw ay magiging isang alay para sa Panginoon tapos tatanggihan mo? Nakakatawa. Magsisindi ng insenso na ang usok ay lulukob sa buong bulwagan. Kami ay magdarasal at magkakantahan ng papuri sa ngalan ng Panginoon nating si Magkuno. Sumasabay sa amin ang iyak, sigaw at mura ng alay. Nagsisilbing paalala kung ano ang nagagawa ng mundo sa isang tao. Sa dulo ng pananambahan ay dadasalan ng punong pari ang alay habang inaambahan ng gintong punyal sa may dibdib. Dito lalong lumalakas ang paghuhumiyaw ng kaawa-awang alay bilang huling subok ng pagmamakaawa. Ngunit hindi kami nagpapalinlang. Itinatarak ng punong pari ang punyal sa dibdib ng alay tsaka iginuguhit iyon papunta sa lieg. Ipinapaligo ang mismong dugo ng alay sa buo nitong katawan pagkatapos ay isinasagawa na namin ang mga huling panalangin bago iniiwan ang katawan sa loob ng bulwagan. Babalik na lamang kaming mga maglilinis pagsikat ng araw kung kailan tapos nang kumain ang ating Panginoon. Doon daratnan naming lasog-lasog na ang katawan ng alay. Bukas na ang dibdib at sikmura. Wala nang laman loob, maliban na lamang sa utak na nasa ulong buo pa. Ililigpit namin ang mga natira sa alay upang ihawin. Yun ang magsisilbi naming pagkain sa unang hapunan matapos ang kabilugan. Ganoon ang buhay namin sa tahanan ng Panginoong Magkuno. Umiikot lamang sa pagsamba at paninilbihan sa Kanya. Paikot-ikot lang at paulit-ulit ang bawat araw at buwan. Paulit-ulit na hindi ko alam. Hahantong pala sa isang malaking pagbabago na yayanig sa buhay ko. Kapapanganak pa lamang nito ni ina sa aking bunsong kapatid na si Monica. Oh, naririto na ang tanghalian natin. Tayo ay kumain na habang mainit pa itong tinola. Salamat po, Inay. Nako, kahit kailan talaga napakasarap mo magluto, Agnes. Oo nga po, Ina. Palaging masarap ang luto ninyo. Kaya palagi akong ganadong kumain eh. Siyempre. Kailangan nating kumain palagi ng masarap. Hindi biro ang paglilingkod na ginagawa natin para sa Panginoon. Kaya kailangan manatili tayong malakas. Oo nga pala. May mahalaga akong sasabihin. Sabihin? Ano yun, Hernan? Para kay Tadeo. Sa akin po?
Ama? Napag-usapan namin ito ng punong hari. Nasa tamang edad ka na. Kaya magsisimula na ang pagsasanay mo upang maging tagahuli ng alay. Seryoso po ba kayo, Ama? Hindi ba kayo nagbibiro? Abay, isang malaking karangalan yun para sa pamilya natin. Hindi ako nagbibiro, anak. Kaya, pagkatapos nating mananghalian, sasama ka sa akin. Ituturo ko sa iyo ang lahat ng mga kailangan mong matutunan. Sa totoo lang ay napakatagal kong hinintay ang pagkakataong yun. Ang pagkakataong mas maging kalugod-lugod para sa ating Panginoong magkuno. Kaya naman, labis akong nagulat at nagalak sa ipinahayag na iyon ni Ama. At bago ko pa man mamalayan ang mga bagay-bagay ay nakita ko na lamang ang sarili sa pagsasanay kung paano manghuli ng alay. Anak, tandaan mo sana itong mga babala ko sa iyo. Ang mundo ay nakakamangha. Marami itong makukulay, maliliwanag, mababango at nakakaaliw na mga bagay. Pakay nitong ikaw ay linlangin at ikayating umanib sa kasalanan. Kaya naman, kailangan mong mag-ingat. Panatilihin mong matatag ang iyong kalooban. Ituon mo ang pansin sa ating misyon. Maliwanag ba, Tadeo? Opo, Ama. Maliwanag po. Tandaan mo, isang pagkakamali mo lang at siguradong paparusahan ka ng Panginoon. Isang mabigat na responsibilidad ang panguhuli ng alay para sa Kanya. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ni Tatay sa nakamamanghang mundo. Hindi ko alam kung ano ba ang makukulay, maliliwanag, mababango o nakakaaliw na mga bagay. Hindi pa naman kasi ako nakalalabas ng tahanan ng Panginoong magkuno. Kaya kailangan ko na lang manatiling handa upang hindi malinlang ng mundo. Yun nga lang ay hindi naging madali sa umpisa. Sadya nga pala kasing nakahuhumaling ang makasalanang daigdig sa ibaba ng tahanan ng ating Panginoon. Una akong namangha sa sasakyang gagamitin para sa panghuhuli ng alay. Doon iyon naghihintay sa ibaba ng bundok. Napakakintab at ang kulay ay kasing berde ng ilang mga dahon sa gubat. Nakakaaliw ding tignan ang mga salamin nitong kulay itim, pati na ang mga ilaw sa likod, harap at loob. Ang gandang tingnan at kakaiba. Ano ang isang yan, Ama? Yan ay isang sasakyan, isang van. Yan ang gagamitin natin upang manghuli ng mga alay. Paanong gagamitin? Sasakay tayo dyan. Maglilibot tayo sa mundo upang makahanap ng katanggap-tanggap na alay. Kapag may nakita na tayo, siya ay ating kukunin at isasakay sa loob nito. Tsaka natin dadalhin pabalik sa tahanan ng Panginoon. Manghang-mangha ako nang umandar ang sasakyang yun. Tumakbo mula sa mabatong bukana ng gubat pagkatapos ay dumaan sa patag at sementadong bahagi na kung tawagin ay kalsada. Nagtuloy-tuloy pa ang van hanggang sa may matanaw na akong mga tao, mga kabahayan at iba pang mga sasakyan. May mga bus, may mga kotse, may mga pedicab at may mga bisikleta. Napakarami ring mga ilaw kahit saan ako lumingon, kaya hindi gaanong madilim ang kalaliman ng gabi. May mga ilaw sa mga poste na nasa paligid ng kalsada. Maski ang mga kabahayan, mga gusali at mga tindahan ay may mga ilaw rin. Ang iba pa nga ay sumasayaw-sayaw at kumukuti-kutita pa kung titignan. Hindi rin mawawala ang napakababangong benta ng ibang tindahan. Gaya na lamang sa mga kainan. Marami rin akong nakikitang mga tao at mga batang may kay gagandang mga damit at kung ano-anong mga gamit. Kaysa saya nilang namumuhay sa ibaba ng tahanan ng Panginoon. Mabuti na lamang talaga at alam ko ang totoo. Alam kong mapanlinlang ang mundo, kaya hindi ako malalansi. Oo, namamangha ako at naaaliw din sa ibang mga nakikita ko, ngunit hindi ako magpapadala sa udyok ng kasalanan. Hindi ako tutulad sa mga kagaya ninyo na namumuhay ng taliwas sa kalooban ng Diyos.
Habang nasa sasakyan din, ipinaalala sa akin ni Ama ang tungkol sa hahanaping alay. Tandaan mo, Tadeo, kailangan nating maghanap ng katanggap-tanggap na alay. Hindi masyadong matanda at hindi rin masyadong bata. Yung sakto ang pangangatawan. Hindi masyadong payat at hindi rin mataba. Kailangan malusog, kailangan walang anumang sakit-sakit sa balat. Hindi rin po pwede ang mayroong mga sugat, pasa, tato o kahit butas ng hikaw. Ganoong tao ang katanggap-tanggap bilang alay para sa ating Panginoon. Tatandaan ko po, Ama. Nagpatuloy pa sa pagtakbo ang van. 6 kami sa loob, kasama na sina Ama at ang nagmamaneho. Lahat kami ay nakatuon ang mga mata sa gilid ng kalsada. Naghahanap ng pwedeng kuning alay. Mahigit 1 oras pa ay may namataan na kaming binata na siguro mas matanda lang sa akin ang kaunti. Naglalakad yun sa gilid ng kalsada. Kulay puti ang kanyang damit at madilim na asul ang pantalon. May suot din siyang bag sa likod. Sabi ni Ama, isa raw yung estudyante sa tinatawag na paaralan. Isang lugar kung saan hinuhubog ang pagiging mangmang ng mga tao tungkol sa kaloob ng Panginoong magkuno. Binuntutan ng sasakyan ng binatang yon. Sinabihan ako ni Ama na manood lang muna sa kanilang gagawin. Ngayon na, bilisan nyo. Buksan nyo ang pinto at hablutin ng batang yon. Nang makatsyempo ay mabilis nilang binuksan ang pinto ng van tsaka hinablot papasok ang nasabing binata. Nagpupumiglas at nagsusumigaw ang binata. Nakakahiya siya. Ngunit dahil alam ko ang katotohanan ay naaawa rin ako sa kanya. Agad namang tinakpan ng isa naming kasama ang bunganga at ilong ng binata. Tinakpan gamit ang panyong may gamot na pampatulog. Tanggalin nyo na ang lahat ng kanyang suot. Siguraduhin nyong masusuri ang lahat ng bahagi ng kanyang katawan. Mahirap na at baka may tagong sugat, pasa o tattoo pala ang isang ihan. Makaraan ng ilang minuto ay nanlupaypay at nakatulog na ang binata. Doon na namin hinubad ang lahat ng kanyang saplot. Nang makita namin wala siyang anumang tato, pasa o sugat, napagpasyahan ni Ama na katanggap-tanggap ang isang iyon. Kaya naman bumalik na kami sa paanan ng bundok at agad siyang inakyat papunta sa tahanan ng Panginoon. Diniretso namin siya sa loob ng kulungan ng alay. Bahagi ng tahanan na matagal ko nang gustong mapasok. Habang wala pa siyang malay ay ginapos namin ang kadena ang kanyang paa. Isa yung kadena na nakakabit sa dingding ng silid. Sa loob ng silid ay may isang tulugan at isang kubeta. Doon maghihintay ang alay sa gabi ng pagsamba. Ikaw ang magbantay sa alay ngayong gabi, Tadeo, anak. Mag-iingay yan, panigurado. Kaya tandaan mong manatiling matuwid. Labanan mo ang awa. Tandaan mong makasalanan ang isang yan sa mata ng Panginoong magkuno. Tatandaan ko po lahat, Ama. Ako na pong bahala rito. Ang lahat ay pagsubok sa'yo, kaya pagbutihin mo, anak. Lumabas ako at sinaradong maigi ang pinto ng kulungan. Doon ako naupo sa sahig sa may gilid ng pinto. Mga 1 oras pa ay narinig ko nang nagsusumigaw, umiiyak at nagmumura ang alay sa loob. Nagtiim ang mga bagang ko sa pagkainis. Hindi ko maintindihan kung bakit ba ayaw ninyong mga taga-baba na maging kalugod-lugod na alay para sa Diyos. Nakakainis ang mga taga-ibabang yan. Bakit ba sila ganyan? Ayaw ba nilang pagsilbihan ng Panginoong magkuno? Sa pagiging alay na nga lang sila may pakinabang tapos ganyan pa. Lumipas ang buong araw at sumapit ang gabi ng pagsamba. Tuwang-tuwa ako nang makita kong paano inihahanda ni na Ama ang isang alay. Nagwawala at nag-iingay pa rin ito, ngunit hindi siya makawala. Tulong-tulong kasi namin siyang hinahawakan habang dinadasalan siya ng punong pari sa kulungan. Pinaliguan namin siya na maigi gamit ang tubig na may kahalong mga piling halaman. Pagkatapos ay pinahira naman ni Ama ng langis ang buong katawan ng alay mula ulo
hanggang paa. Langis na gawa sa katas ng iba't ibang mga halaman at pinabango ng katas ng mga bulaklak. Nang matapos ang paghahanda ay agad na namin siyang dinala sa bulwagan para sa pagsisimula ng pagsamba. Mula noon ay nagbago na ang buhay ko. Kasabay ng unti-unting paglaki ng kapatid kong si Monica ang paglabas ko tuwing nalalapit ang kabilugan ng buwan para sumama sa panghuhuli ng alay. Minsan ay ako mismo ang naaatasan na manghablot ng alay. Minsan din ay ako ang nagpapaligo at nagpapahid ng langis sa kanila. Hanggang sa mabilis na lumipas ang mahigit 2 taon nang hindi ko namamalayan. Tadeo, ako ay napili ngayong gabi upang pagsilbihan ng isang tagasunod na galing sa ibaba. Kaya ikaw na muna ang bahalang magbantay sa iyong kapatid, ha? Doon na muna siya tatabi sa iyo sa pagtulog. Naku, wala pong problema, ina. Ako na pong bahala kay Monica. Ipanatag niyo lang po ang isip ninyo at nang magawa niyo ng maayos ang tungkulin. Maraming salamat, anak. Isang madaling araw, pagkatapos ng aming pananambahan, pinakiusapan ako ni ina na isabay si Monica sa pagtulog ko. Si ina nga kasi ay maninilbihan pa sa isang tagasunod na gusto siyang makatabi noong gabing yun. Ayos lang naman yun sa akin sapagkat malapit naman kaming magkapatid. Mahal na mahal ko ang aking 2 anyos na kapatid. Isinama ko nga siya sa aking silid. Pinatay ko ang gasera at agad na kaming naghanda para matulog. Monica, huwag ka nang malikot. Matulog na tayo. Gabing-gabi na oh. Magagalit sa iyong Panginoon yan. Sige ka. Humiga na kami at nagsimula na akong humili. Hindi nagtagal ay nakatulog na si Monica. Hahayaan ko na rin sana ang sarili na lamunin ng antok. Ngunit napadilat ako nang may marinig akong kaluskos. Hindi ko natukoy kung saan yun galing, kaya nakiramdam ako. Napasinghot nang may maamoy akong masangsang sa hangin. Hindi naman yun ganoon kabaho. Hindi nga agad maaamoy kung hindi papansining maigi. Nagmumula yun sa bintana. Bumangon ako at sumilip doon, ngunit wala naman akong nakitang kakaiba. Humiga at pumikit na lang ako ulit. Subalit agad din akong napadilat ng may maulinigan na namang kaluskos. Lumakas din ng bahagyang masangsang na amoy, animoy lumapit ang pinagmumulan nito. Pagdilat ko ay saktong nakita ko agad ang bintana, kaya naman nakita kong may aninong dumaan doon. Hindi ko nga lang naaninag ng maayos dahil napakabilis nitong kumilos. Ano yun? Ibon? Ba't ang bilis naman yatang kumilos? Sinong nandyan? May tao ba dyan? Pero, paano naman magkakaroon ng tao sa labas ng bintana ko? Nasa 2nd palapag itong kwarto ko eh. Nakiramdam pa ako. Nagtaka kung bakit kumakabog ang dibdib ko at pinanlalamigan din ako ng kalamnan. Ibinaling ko ang pansin kay Monica. Niyakap ko ang kapatid ko. Pakiramdam ko kasi ay maaaring may mangyayaring hindi maganda sa kanya. Kung ano ay hindi ko pa sigurado noong oras na yon. Ilang minuto pa ay nawala na rin ang masama kong pakiramdam. Pati ang kakaibang amoy ay nawala na rin. Yun nga lang ay naglaho na rin ang antok ko at hindi na ako nakatulog. Sa almusal ay kinuwento ko kina ama at ina ang nangyari. Kumusta naman ang naging paninilbihan mo kagabi, Agnes? Pakiramdam ko ay naubos ang lakas ko, mahal. Siguro nga ay sadyang tumatanda na ako. Mukhang nagawa mo naman ang maayos ang tungkulin mo. Ang lapad ng ngiti ng pinagsilbihan mo nang umuwi ka kanina. Mabuti kung ganon. Ina, ama. May problema ba, anak? Bakit parang nananamlay ka yata ngayon? Di ka ba pinatulog ng kapatid mo? Ano po kasi, may kakaibang nangyari kagabi. Kakaiba? Paano ang kakaiba?
Di ko po maipaliwanag ng maayos, Ama, pero parang may nagpaparamdam sa labas ng kwarto ko. May napapansin akong gumagalaw roon tapos may masangsang ding amoy. Isa pa, bigla na lang akong kinabahan. Pakiramdam ko ay may mangyayaring hindi maganda. May nangyari nga bang di maganda? May nakita ka bang kung ano? Oo nga naman anak. Baka namalikmata ka lang. Dala ng antok. Gising na gising po ako noon, Ina. Sigurado rin po ako sa mga nararamdaman ko. Oo, hindi ko siya nakita, pero may naaaninag akong mabilis na gumagalaw sa labas ng bintana. Sigurado ka bang talaga, Tadeo? Malabo naman kasing may tao sa labas ng bintana mo. Nasa taas na palapag ang kwarto mo. Yun nga po, Ama, pero sigurado po ako sa nakita ko. Wala naman po kasi akong dahilan upang gumawa-gawa ng kwento. Isa pa, ay galit ang Panginoon sa mga sinungaling, hindi po ba? O siya, upang mapanatag ka, magpaparonda ako mamayang gabi. Partikular doon sa banda sa may bintana ng kwarto mo. Basta sabihin mo lang sa akin kung may mapansin ka ulit. Sige po, Ama. Napanatag naman ako sa mga sinabi ni Ama. Nakatatakot kasing isiping baka may mabangis na hayop nang umaali-aligid. Nakababahala at baka mapano pa ang kapatid ko. Yun nga lang ay hindi natigil ang pagpaparamdam sa amin ng kung ano. Magandang umaga, Tadeo. Nakatulog ka na ba ng maayos kagabi? Opo, Ama. Salamat po sa pagpaparonda. Hindi na nga ako nakaramdam ng kakaiba sa may kwarto ko. Mabuti kung ganon. Yun nga lang, wala namang nakitang kakaiba yung mga bantay sa may bintana ng kwarto mo. Hindi ko lang po alam, Ama, pero siguro ay ibon nga lang po yung nakita ko. Lumalabas na ganoon nga, anak. O siya, tara na sa pag at mag-aalmusal na tayo. Hernan? Anong problema, Agnes? Ba't parang hindi maipintay ang itsura mo? May nagpaparamdam doon sa kwarto namin ni Monica kagabi. Ano ka mo? Lumipat sa may kwarto ninyo, Ina? Hindi ko alam kung yun din ba mismo ang naparamdam kina Tadeo noong nagdaang gabi. Pero pareho kasi sa mga nilarawan mo ang napansin ko, anak. Paanong pareho po? May mabigat na presensya rin na nagpakaba sa akin. Nanalamig pa nga ang kalamnan ko eh. Tapos, may kung anong masangsang mula roon sa labas ng bintana. May napapansin din akong kung anong gumagalaw ng napakabilis. Kung ganoon, hindi nga namamalikmata o nagbibiro itong si Tadeo. Hindi maganda ito. Tumindi ang pagkabahala ko nang pati mismo si Ina ay may nararamdaman ng hindi maganda. Ang malala pa ay hindi lang yun isang beses nangyari, kundi magkakasunod na gabi talaga siyang may napapansing kakaiba. At gaya sa naramdaman ko, may kakaiba ring amoy at mga kaluskos na nagmumula sa labas ng kanilang bintana. Kaya naman naisip kong doon na muna sa kwarto ko patulugin si Monica. Naroroon nga kasi ang kung anumang nagpaparamdam sa labas ng bintana ni Ina. Ina, naisip ko lang po, baka mas makakabuti kung doon na muna itong si Monica sa kwarto ko. Baka kasi mas ligtas siya doon ngayong gabi. Ay, siguro nga ay mas makakabuti yan sa ngayon. Sige, basta, kapag naglumikot masyado itong kapatid mo ay sabihan mo kaagad ako ha, Tadeo. Sige po. Noong gabing ang iyon ay dinala ko si Monica sa aking silid at pinatulog. Iniwan ko lang na nakasindi ang gasera upang manatiling may liwanag ang silid. Nanalangin pa ako ng mataimtim sa ating Panginoong magkuno. Mahal na Panginoon, bantayan ninyo po kami. Ilayo ninyo po sa amin ang kung anumang masamang nilalang. Alisin ninyo po ang takot sa aming mga puso. Sana po ay protektahan nyo kami sa aming pamamahinga. Nang sa gayon ay mapagsilbihan namin kayo ng mas maayos sa pagsikat ng araw. Matapos kong magdasal ay matutulog na sana ako. Subalit, naulinigan ko na namang may kumaluskos mula sa bintana. Naaamoy ko rin ang kung anumang masangsang at paunti-unting lumakas ang kalabog ng dibdib ko. Hindi ako dumilat kaagad.
Nakiramdam muna ako ng maigi. Lumalakas ang amoy, ibig sabihin lumalapit ang kung anumang pinanggagalingan nito. Nang marinig ko ang kaluskos mula sa mismong dingding ay doon na ako biglang dumilat. Pakiramdam ko ay sandaling naputol ang paghinga ko nang makatitigan ko ang isang kahindik-hindik na nilalang. Naroroon yun at nakadungaw sa labas ng bintana. Agad siyang umalis nang mapansing dumilat ako, ngunit malinaw nang umukit sa isip ko ang kanyang muka dahil sa liwanag ng gasera. Kulay putik ang kanyang balat na nababalot ng mga kaliskis. Kung titignan ay mukha yung balat ng buwaya. Ang kanyang malalaking mga mata naman ay kulay pula at kahawig ng sapusa. Kumikislap yun gawa ng liwanag ng gasera. Pansin ko rin ang kanyang nakabukang bunganga na puno ng matatalim na mga ngipin at tuloy-tuloy ang pagtulo ng laway na manilaw-nilaw. Hindi ito totoo! Halimaw! Halimaw! Di ko napigil na papasigaw. Agad na nagising si Monica. Ang ama, ina at iba pang mga kasama naman namin sa tahanan ng Panginoon ay nagising din, tsaka napapunta sa kwarto ko. Mautal-utal kong sinabing, Tadeo anak, ano nangyayari rito? Halimaw! May halimaw! Kulay putik ang balat. Pula ang mata. Naglalaway. Nakakatakot, ama. Nakakatakot. Ano? Halimaw? Uminahon ka nga at nang maintindihan ko sinasabi mo. May halimaw po. Sumilip sa bintana ko. Sigurado ka ba talaga dyan, Tadeo? Opo. Sigurado ako sa nakita ko, ama. O sige, dito na muna kayo. Titingnan namin sa labas. Tinignan nga ni na ama ang labas ng bintana. Inilawan pa nila iyon ng gasera. Wala silang nakitang halimaw. Doon na rin ako unti-unting kumalma at napansin kong wala na ang kakaibang amoy. Pati ang kakaiba kong pakiramdam, wala na rin. Subalit isa sa mga kasama namin ang nakapansing may bakas ng kung anong likido sa labas ng bintana. Manilaw-nilaw yun. Napakalapot at napakabaho. Doon nakumbinsi si ama na may kung anong nilalang nga ang umaali-aligid sa tahanan ng Panginoong magkuno. Mukhang may halimaw nga talagang umaaligid dito sa atin. Sinasabi ko naman sa inyo may kung ano talagang nagmamasid sa labas ng mga bintana kapag gabi. Hernan, ano bang halimaw yang sinasabi mo? Hindi pa namin masigurado. Hindi pa namin nakikita talaga. Pero batay sa paglalarawan nitong si Tadeo, isang aswang ang nanggagambala sa atin. Aswang? Aswang? Ano pong aswang? Isang uri ng alagad ng dilim, anak. Karaniwan ay mga tao lang din ang mga ito na may kakayahang magbago ng anyo. Nagiging aso, pusa, ibon, o di naman kaya isang buong halimaw. Subalit may mga aswang din na purong halimaw lang talaga. Bakit naman tayo guguluhin ng isang aswang? Alagad ng dilim ang mga aswang. Siguradong pakay niyang guluhin tayong mga tagasunod ng Panginoon. At hinala ko, si Monica ang kanyang punteriya. Si Monica? Lumalabas kasing ganoon, Tadeo. Nakababahala man na hindi namin maitanggi ang anggulong si Monica nga ang punteriya ng sinasabing aswang. Kung saan nga kasi siya natutulog, doon din nagpaparamdam ang nilalang na yun. Kaya naman puspusan ang naging pananalangin namin bawat araw at gabi para sa kaligtasan ng kapatid ko. Hinihiling namin sana protektahan ng ating Panginoong magkuno si Monica. Sana ilayo ng Diyos sa kapahamakan ang lahat ng nananampalataya sa Kanya. Gumulong pa ang mga araw at gabi. Ramdam pa rin naming umaali-aligid ang hinihinalang aswang. Hindi na rin maitatangging sinusundan nga niya ang kapatid ko. Doon talaga sa nagpaparamdam sa kung saan mang kwarto natutulog si Monica. Hanggang sa naisip na ni Ama ang magparonda ulit ng mga bantay tuwing gabi.
Sa pagkakataong yon ay ang buong palibot na ng tahanan ng Panginoon ang kanilang babantayan. Noon ay hindi na kami nakakarinig ng kakaibang mga kaluskos at hindi na rin nakakaamoy ng kung anong masangsang. Yun nga lang ay bigla-bigla pa rin akong nagigising kapag gabi. Kumakalabog ang dibdib at pinanlalamigan ng pawis. Pakiramdam ko ay may nagmamasid talaga sa amin kahit wala naman kaming nakikita. Anak, lalakad tayo ulit mamayang gabi para manghuli ng alay. Ihanda mo ang sarili mo. Opo, Ama. Pero paano po sina Ina at Monica? Huwag kang mabahala. May mga magbabantay sa kanila. Sinabihan ko na ang mga bantay na patay na agad ang halimaw kapag namataan nila. Ang akin lang, hindi pwedeng tumigil ang mga gawain natin para sa Panginoon. Dahil lang sa kung anong nilalang. Kapag nagpadaig tayo sa takot at pangamba, panalo ang kalaban. Naiintindihan ko po. Sumapit ang gabi ng panghuhuli ng alay. Gaya sa karaniwan ay sumama ako. Ang hindi ko alam, ang gabing iyon na pala ang magiging simula ng mas matindi pang mga pagbabago sa buhay ko. Ilang oras din kaming nagpalibot-libot sa mga lansangan. May isang binatilyo kaming nahuli at napatulog. Subalit nang suriin namin ay mayroon siyang tato sa likod. Kaya naman ibinaba namin siya ng sasakyan tsaka iniwan sa gilid ng kalsada. Muli kaming nagpalibot-libot sa gitna ng gabi hanggang sa may namataan kaming isang naglalakad na dalaga. Sa tansya namin ay kaidaran ko lamang ang babaeng yun o mas bata sa akin ng konti. Hindi gaanong katangkaran pero maganda ang hubog ng kanyang katawan. Ang suot niya ay isang blusang dilaw at pantalong maong. Nakayuko siya habang mabagal na naglalakad. Hinahayaan lamang niyang nakalugay ang mahaba at maalon niyang buhok. Sa palagay ko po ay katanggap-tanggap ang babaeng yun, Ama. Magaling. Humuhusay ka na sa pagpili ng alay, anak. Sige, yun ang puntiryahin natin. Ilang minuto pa ay napansin naming wala na halos ibang mga sasakyan at tao sa kalsada. Doon na kami bumuelo. Nang makatsyempo ay mabilis namin siyang hinablot. Agad siyang niyakap ng isa pa naming kasama at ako naman ang nagpasinghot ng pampatulog sa kanya. Hindi ko maiwasang magtaka. Oo, napaigtad siya dahil sa gulat. Pangkaraniwang reaksyon yon ng ating katawan. Subalit katakatakang hindi siya nagpupumiglas. Hindi siya nagsusumigaw. Hindi siya umiiyak. Hindi rin niya kami minura-mura. Basta habang inilalapat ko ang panyong may pampatulog sa kanyang ilong at bunganga ay nakatitig lang siya sa akin. Hindi ko malilimutan ang mga matang yon. Wala kahit kaunting takot man lang. Walang anumang damdamin, maliban na lang siguro sa pagtataka. Diretso lang ang kanyang titig sa akin hanggang sa unti-unti na nga siyang napapapikit nang tumatalab na ang gamot. Nang mawalan na siya ng malay ay hinubad na namin ang lahat ng kanyang mga suot. Nakita naming sadyang kay ganda ng kanyang pangangatawan. Makinis ang balat, walang kahit anumang sakit, pasa, sugat, tato o butas ng hikaw. Hindi ko rin maitatangging napakaganda ng kanyang mukha. Yun nga lang ay kapansin-pansin ang pagiging malamlam ng kanyang mga mata. Ikaw ulit ang magbabantay sa alay, Tadeo. Huwag mong kakalimutan ang kadena, ha? Wala pong problema, Ama. Ako na pong bahala. Magpahinga na po kayo. O sige. Puntaan ko rin muna ang iyong ina at si Monica. Baka kasi nang gambala na naman yung aswang na yon habang nasa labas tayo. Nang makauwi na kami sa tahanan ng ating Panginoon ay diniretso namin yung dalaga sa kulungan ng mga alay. Ako ang inatasan ni Ama na magbantay kaya naman nang mailapag siya sa higaang nasa maliit na silid ay iniwan na nila ako. Inasikaso ko ang kadenang nakakabit sa dingding tsaka ginapos yun sa kanang binti ng dalaga. Lalabas na sana ako ngunit napatingin ako ulit sa babaeng biglang gumalaw. Muling nagtama ang aming paningin nang siya ay magising.
Hinihintay ko lang noon na siya ay umiyak, magsumigaw at magwala sa loob ng ilang sandali, subalit hindi yun nangyari. Nanatili lamang siyang tahimik habang nakatitig sa akin. Blanko ang kanyang mga mata. Wala kahit anumang damdamin. Wala kahit pangamba o takot man lang. Nasaan ako? Bakit niyo ako dinukot? Anong gagawin niyo sa akin? Natauhan na lamang ako nang bigla siyang magsalita. Napakaganda ng kanyang boses. Nililinlang lang ba ako ng pandinig ko? Pero hindi napakaganda talaga ng kanyang boses. Yun nga lang ay wala rin yung kahit na anong damdamin gaya ng kanyang mga mata. Mga matang nabakasan ko lang ng pagtataka nang kausapin ka siya. Iaalay ka namin sa Panginoong Magkuno bukas ng gabi sa pananambahan. Ha? Anong iaalay ang sinasabi mo? Tsaka, Panginoong Magkuno? Sino yun? Hindi mo kilala ang Panginoong Magkuno? Kung sa bagay, ano pa nga bang inaasahan ko sa isang taga-ibabang mundo? Mga taong walang alam. Kami rito ang naghihirap sa pagsunod sa kaloob ng Panginoon, habang kayo naman ay nalulunod sa kasalanan. Hindi ko talaga maintindihan ang sinasabi mo. Mga taga-kulto ba kayo? Maniwala ka sa akin. Hindi ko alam ang tungkol sa Panginoong sinasabi mo. Wala namang Panginoon eh. Kathang isip lang ang mga Diyos na yan. Mangilabot ka nga dyan sa mga sinasabi mo. Anong katang isip? Totoo ang Panginoong Magkuno at kasama namin siya rito sa kanyang tahanan. Nagtiim ang mga bagang ko sa narinig. Noon din ay agad akong tumalikod at lumabas ng silid. Pabalagbag kong naisara ang pinto. Umupo ako sa sahig sa may tabi ng pinto tsaka itinukod ang magkabilang siko sa mga tuhod. Inis na inis ako noong mga sandaling yun. Napipikon dahil sa pagtuya ng babae sa ating mahal na Panginoong Magkuno. Siguro nga ay hindi siya nagwala, nagpumiglas o nag-ingay ng hinuli namin. Ngunit sa panunuya naman pala niya idadaan ang panlalapastangan sa pangalan ng Diyos. Isang malaking kahangalan ng sabihing walang Diyos. Napabuga ako ng malalim na buntong hininga. Narinig yata iyon ng dalagang nasa loob ng silid dahil noon din ay bigla na lamang siyang nagsalita. Anong pangalan mo? Tadeo. Ako si Tadeo. Bakit mo na itanong? Wala lang. Kung totoong iaalay niyo ako sa Panginoon niyo, ibig sabihin, papatayin niyo ako, tama ba? Ano lang ba yung malaman ko yung pangalan ng kasama ko bago mamatay, di ba? Hindi ka ba talaga kinikilabutan dyan sa mga pinagsasabi mo? Yang sinasabi mong hindi mo alam ang tungkol sa Panginoong Magkuno. Yang sinasabi mong katang isip lang ang Diyos. Para sa'yo ba, Tadeo, totoo talaga ang Panginoon? Yung Diyos na tinatawag niyong Magkuno, totoo ba siya? Aba syempre naman, utang namin sa kanya ang lahat. Siya ang dahilan kung bakit namumuhay kami ng tahimik at maginhawa rito sa kanyang tahanan. Kailanman ay hindi kami kinakapos sa mga pangangailangan namin. Nakakakain, nakakatulog at nakakapaglibang kami ng walang inaalala. Mukhang naiintindihan na kita kahit papano. Alam mo kasi, wala ako niyang katahimikan at kaginawa ang sinasabi mo. Isang malaking kalokohan ng buhay ko. Ang Panginoon ang nagkaloob sa buhay nating lahat. Hindi tamang tuyain mo ang kanyang biyaya. Sana nga ganun lang kasimple ang bagay-bagay, no? Alam mo kasi simula pagkabata ko pa lang, hindi ko na naranasang maging masaya. Lumaki ako sa nanay kong sugarol, lasinggera, tapos nag-asawa siya ulit. Tapos isang masamang tao yung lalaki. Nambubugbog at isa siyang baboy. Binaboy niya ako ng paulit-ulit. Tapos na magdalaga ako, binenta niya ako sa kung kaninong lalaki. Lahat para lang matustusan yung katarantaduhan nila ng nanay ko. Bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng yan? Wala naman akong kinalaman sa buhay mo eh. Isa ka lamang alay. Siguro dahil malapit na akong mamatay. Siguro nga ganun. Ikaw ba? Anong buhay meron kayo rito? Siguro masaya talaga kayo, no?
Pasensya na pero hindi ako pwedeng magkwento ng marami tungkol sa amin. Kahit tungkol sa pamilya mo na lang, bawal din? Ikaw ba? May mga mahal ka din sa buhay? May mga kapatid? Kaibigan? May kapatid ako si Monica, 2 taon. Alagaan mo siya, Tadeo. Alam mo kasi, masahol ang mundo. Hindi ko alam dito sa inyo pero masaklap ang buhay sa amin. Nalulungkot ako pag may nakikita akong mga batang nahihirapan sa murang edad. Nakikita ko sa kanila yung sarili ko. Nahihiling ko sa hangin na sana hindi nila danasin lahat ng pinagdaanan ko. Tapos, naiinggit naman ako pag may nakikita akong buo at masayang pamilya. Hindi ko naman pinapabayaan ang kapatid ko. Mahal na mahal ko ang kapatid ko. Masaya akong marinig yan. Pasensya ka na sa akin Napadaldal tuloy ako. Ganito lang talaga siguro pag malapit ka ng mamatay. Sa lahat ng mga alay na kinuha namin, ikaw lang ang ganyan. Lahat sila'y nagwawala, nagsusumigaw, tapos nagpupumiglas. Lahat sila ay ayaw maging alay. Ikaw ba? Di ka natatakot? Yung totoo? Hindi ako natatakot. Nagpapasalamat pa nga ako Kasi matatapos na rin yung buhay ko. Nanginayang, oo. Nanginayang ako kasi pangit yung naging buhay ko. Pero wala Ayoko na, Tadeo. Suko na ako. Wala rin naman kasi nagpapahalaga sa akin Ang totoo nga niyan. Pakiramdam ko, ikaw pa lang yung taong nakinig sa akin ng ganito. Sabihin na natin kakaiba ka at pakay niyo akong patayin pero ewan ko, parang gusto ko talagang ilabas ang lahat ng nasa loob ko ngayon Tuloy-tuloy pa kaming nag-usap ni Mabel. Ikinuwento niya sa akin ang iba't ibang mga bagay tungkol sa kanyang masalimuot na buhay. Pinagtitibayan ko lang talaga ang kalooban ko upang hindi ako malinlang ng kanyang mga sinasabi. Gusto ko rin sanang magkwento. Gustong-gusto ko, kaso nga, bawal. Hindi kami pwedeng basta na lang magbahagi ng salita ng Panginoong magkuno sa mga mabababang uri. Humaba ng humaba ang usapan namin hanggang sa di ko na namalayang nakatulog na pala ako, pasandal sa gilid ng pintuan. Nang mag-umaga ay hindi nawala sa isip ko si Mabel. Natatakot ako dahil baka nadudungisan na ng mundong ibaba ang aking kaluluwa. Natatakot akong baka maparusahan ako ng Panginoong magkuno. Gusto ko sanang magsabi kay Ama ngunit nag-aalinlangan din ako. Kaya naman sinarili ko na lang muna ang gumugulo sa utak ko. Sabi ko sa sarili, huhugot muna ako ng sapat na lakas ng loob para magsabi kay Ama. Kinagabihan ay gabi ng pagsamba. Kami ay nagpunta sa kulungan ng alay. Nakita ko ulit si Mabel. Ganoon pa rin ang kanyang mga mata. Walang damdamin. Hindi na rin siya nagsalita ulit, bagamat nakapako ang tingin sa akin. Ako naman ay nag-iiwas ng tingin at baka may mapansin si Ama. Ngunit di ko itatangging kumakalabog ang dibdib ko sa tuwing nagtatama ang aming mga mata. May bahagi sa kalooban ko na gusto pa siyang makausap ulit. Gusto ko siyang makausap ng matagal tuwing gabi. Subalit gaya niya, nanatili akong tahimik. Walang kaalam-alam na pagsisisihan ko palang wala akong ginawa noong mga sandaling yon. Tadeo, eto ang timba. Ikaw muna magpaligo sa alay ngayon. Mas mabuti nang masanay ka sa ganitong gawain. Pero Ama. Tumatanggi ka ba, anak? Hindi po. Gagawin ko po, Ama. Sa ngalan ng Panginoong magkuno ay gagawin ko. Napalunok ako ng laway sa sinabi ni Ama. Nanginginig ko ring inabot ang bakal na timbang may lamang tubig na may kahalong katas ng mga piling halaman. Gamit ang isang kahoy na tabo ay pinaliguan ko nga si Mabel. Pagkatapos ay pinahiran ko naman siya ng langis mula ulo hanggang talampakan.
Sa buong pagkakataong yun ay bahagyang nanginginig ang kalamnan ko sa di ko malamang dahilan. Nanatili ring tahimik si Mabel habang nakatingin sa akin. Sunod ay ginapos na namin siya gamit ang mga abakang lubid tsaka dinala na sa bulwagan. Inilapag namin siya sa altar at tinali ang kanyang mga binti at braso. Aalis na sana ako, ngunit napalingon din ako kay Mabel nang bigla siyang magsalita. Salamat sa pakikinig sa akin kagabi ha. Sana maging masaya kayo ni Monica. Gusto ko pa sanang magtagal sa kanyang tabi. O di naman kaya ay gusto ko siyang buhatin palabas at dalhin sa kung saan. Gusto kong itanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Gusto ko siyang makausap, pero hindi pwede. Tumalikod ako. Tumalikod at dumiretso sa may bandang gilid ng bulwagan kung saan pumwesto sina Ina at Monica. Wala ako sa sarili noong buong pananambahang yun. Tila ba ako ay isa lamang laruang disusi na sumusunod lang sa mga pananalangin at pag-awit. Nilulukob ng usok ng insenso ang buong bulwagan. Pilit kong iniiwas ang tingin kay Mabel lalo na at napapansin kong sa akin pa rin bumabaling ang kanyang mga mata matapos magpalinga-linga sa paligid. Hanggang sa namalayan ko na lang na patapos na pala ang pananambahan namin noong gabing yun. Nakaumang na ang punyal ng punong pari sa dibdib ni Mabel. Nangingilid ang luha ko bagamat pinipigil ko. Nanlabo ang paningin ko ngunit sa gitna ng mausok na bulwagan ay naaninag ko pa rin ang pagtarak ng punyal sa kanyang dibdib. Naistatwa ako sa kinatatayuan. Makiramdam ko ay nabingi ako. Di ko marinig ang panghuling dasal ng pari. Lalabas na sana kami noong natapos na ang pananambahan ngunit bigla namang nagsalita ang mahal nating Panginoon si Magkuno. Nanatili siya sa loob ng saradong mga pinto sa altar. Ngunit dinig na dinig namin ang makapangyarihan niyang boses. Makinig kayo sa akin. Panginoong Magkuno, ano po ang inyong sasabihin? Kami po ay makikinig sa inyo. Sa susunod na kabilugan ay banal na Biyernes. Ito ang gabi kung kailan ako pinakamakapangyarihan. Gusto kong dalhan ninyo ako ng isang espesyal na alay. Espesyal na alay? Sabihin niyo lamang po ang inyong nais at aming susundin, mahal na Panginoon. Ang iyong anak, Hernan, si Monica. Si Monica? Gusto niyong alay ang kapatid ko? Pero bakit po, Panginoon? Patawad. Ngunit bigyan niyo po ako ng paliwanag. Tuluyan akong nawala sa sarili. Sa gilid ng altar, sa harap ng walang buhay na si Mabel, di ko napigil ang sariling magwala, umiyak at magsumigaw. Hindi ko na naisip ang kalapastangang ginagawa ko noon sa ngalan ng Diyos. Gusto kong magmakaawang baguhin ng Panginoong Magkuno ang kanyang sinabi, ngunit pinigilan ako ni Ama. Si Ina man ay wala ring magawa kundi ang humagulhol na rin habang yakap-yakap si Monica. Hinila ako palabas ng iba naming mga kasama. Patuloy lang ako sa pagsusumigaw. Huli kong nakita ang walang buhay na mga mata ni Mabel bago ako nakaladkad palabas ng bulwagan. Dire-diretso nilang dinala ang pamilya namin sa silid ni Ama at Ina. Doon ay dinasalan nila kami ng dinasalan. Si Monica ay patingin-tingin lamang sa amin. Siguro ay nagtataka kung bakit umiiyak kami ni Ina. Siguro ay wala pa siyang kamalay-malay na iaalay siya sa ating Panginoong Magkuno. Papatayin siya at iaalay sa Diyos. Papatayin si Monica? Napaisip ako, pinapatay nga naman namin ang mga alay kada kabilungan ng buwan. Kung ganun, papatayin din nila si Monica. Papatayin si Monica. Papatayin si Monica kagahin ang ginagawa namin sa mga alay kada buwan. Papatayin si Monica. Ayokong mamatay si Monica. Ang mga kapatid kaya ng mga pinatay namin ayaw ring mamatay ang mga kapatid nila.
Pero hindi mahalaga ang iniisip at nararamdaman ng madudungis na mga tagababa. Ang mahalaga lamang ay masunod ang kalooban ng ating mahal na Panginoong Magkuno. Subalit, hindi ba mahalaga ang naiisip at nararamdaman ko? Nabahiran ba ang kaluluwa ko ng dumi ng mundo kaya ako nagkakaganito? Ito ba ang bunga ng pakikipag-usap ko sa isang alay? Hapunan matapos ang gabi ng pananambahan, hindi ako makakain ng maayos dahil sa mga gumugulo sa isip ko. Kumain kayo na maigi. Banal na pagkain ang nasa harap natin ngayon. Kailangan wala tayong sayangin. Mahal, hindi na ba talaga magbabago ang isip ng Panginoong Magkuno? Kailangan ba talaga nating ialay si Monica? Ako man ay nabigla rin sa kanyang sinabi, Agnes, pero wala. Sinubukan ko na siyang kausapin sa harap ng kanyang pinto pero di naman niya ako sinasagot. Ibig sabihin buo na ang kanyang utos. Kailangan nating sundin kung ayaw natin siyang galitin. Sana talaga mabago pa ang kanyang isip. May isang buwan pa naman eh. Baka sakali, di ba? Anak, yan ay karne ng alay. Banal na pagkain yan. Hindi natin yan dapat sayangin at alam mo yon. Alam ko naman po, Ama. Pero masama po kasi talaga ang pakiramdam ko eh. Pwede po bang dalhin ko na lang itong plato sa kwarto ko? Tapos doon na lang ako kumain kapag maayos na ang pakiramdam ko. Kung yan ang makakabuti sa'yo, sige. Basta ubusin mo yan, ha? Hindi ko manguya ang bukal sa loob na pagpayag ni Ama sa kaloob ng Panginoong Magkuno. Kaya dinala ko na lang ang platong may pagkain at umalis na sa hapag. Pagdating ko sa kwarto ay nilapag ko ang plato sa lamiseta. Napatingin ako roon. Kanin, tapos ang ulam ay inihaw na karne ng bandang tadyang ni Mabel. Tinanggal ko ang karneng nakakabit sa buto. Tinapon ko ang laman tsaka itinago ang buto at sa totoo lang ay hindi ko alam kung bakit ko ginawa iyon. Pero siguro ay naghahanap lang ako ng makakausap tungkol sa mga bumabagabag sa isip ko. Kaya ko naiisip si Mabel. Pakiramdam ko ay gusto ko ring may makinig sa akin gaya ng pakikinig ko sa kanya. Lumipas ang mga araw nang hindi talaga umaayos ang isip at kalooban ko. Sa umaga ay ibinubuhos ko ang oras sa pakikipaglaro kay Monica. Kung sakali man kasing maialay nga siya, ayokong mamatay sang malungkot. Pero siguro nga palusot ko lang yun kasi ang totoo, ang sarili ko ang ayaw kong malungkot. Sa gabi naman ay hindi ako makatulog ng maayos. Nasaan ako? Ang bulwagan. Bakit Nasaan ako? Bakit niyo ako dinukot? Anong gagawin niyo sa akin? Nakikita ko si Mabel sa panaginip ko. Naroroon kami sa bulwagan bagamat walang ibang tao. Mausok ang paligid gawa ng usok ng insenso. Nakahiga at nakagapo siya sa altar. Ako naman ay nakatayo sa kanyang bandang paanan kaya kitang-kita ko ang kabuuan ng kanyang kahubdan. Naliligo sa tubig, langis at dugo. Kitang-kita ko rin ang mga mata niyang walang damdamin. Sa una ay salita ako ng salita ngunit tahimik lang siyang nakatingin sa akin tsaka na siya tumugon makalipas ang iilang minuto. Salamat sa pakikinig sa akin kagabi ha. Sana maging masaya kayo ni Monica. Bumubugso ang usok sa bulwagan. Napapikit ako at naitabon ang isang braso sa mukha. Ilang sandali pa ay dumilat na ulit ako at tumingin pabalik sa altar. Halos malaglag ang puso ko nang makitang si Monica na ang naroroon. Gaya ni Mabel, wala rin siyang saplot at naliligo sa tubig at langis. Nakahiga at nakagapos habang nakapago ang mga mata sa akin. Iyak ng iyak ang kapatid ko. Nakikiusap na kalagan ko siya ngunit hindi ko maigalaw ang katawan ko. Ilang sandali pa'y nakita ko na lang na gumuhit ang isang sugat mula sa kanyang dibdib papuntang leeg. Doon ay tumatagas ang napakaraming dugo na bumabalot na rin sa buo niyang katawan. Lalo pa siyang nagsusumigaw
Nakikiusap na huwag ko siyang hayaang mamatay. Monica! Panaginip? Pinabangungot ako. Monica! Ang kapatid ko! Lumipas pa ang mga araw at linggo. Papalapit na ang banal na Biyernes. Sumagad ang init ng paligid kaya natuyo ang mga talahib sa labas ng tahanan ng Panginoon. Papalapit na rin ang sunod na gabi ng pananambahan. Palala ng palala ang bagyo sa kalooban ko. Hindi ko pa rin matanggap na mamamatay si Monica mismo sa aming mga kamay. Hanggang sa sumapit na ang gabi bago ang kabilugan ng buwan. Lapastangan na akong lapastangan sa paningin ng Panginoong magkuno. Mababang uri na akong mababang uri, subalit mahal na mahal ko ang kapatid ko at ayoko siyang mamatay. Nag-aalinlangan man ay pinilit kong lakasan ang loob para lang mailigtas ang kapatid ko. Ina? Tadeo, kung pakikiusapan mo akong gumawa ng paraan para baguhin ang isip ng ating Panginoon, alam mong wala na akong magagawa. Maniwala ka, anak. Masakit din sa akin ito. Napakasakit. Pero hindi ko alam kung paano ililigtas si Monica. Hindi po yun, ina. Gusto ko lang sanang makiusap na sa akin muna tumabi si Monica ngayong gabi. Huling gabi na naming magkasamang magkapatid eh. Siguradong mangungulila ako sa aking bunso. Tadeo! Nagpipigil lang ako ng tuwa nang pumayag si ina. Umaayon ang lahat sa unang bahagi ng plano ko. Ang hindi ko lang sigurado ay kung magtatagumpay ba ako sa mga susunod na hakbang, pero sana nga ay walang maging aberya. Dinala ko nga sa kwarto si Monica at pinatulog. Matulog ka na ha, Monica. Dito lang si Kuya sa tabi mo. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita, Monica. Mahal na mahal. Patawarin niyo ako, ina. Ama. Pero hindi ako papayag na may mangyaring masama sa kapatid ko. Hindi. Ililigtas ko si Monica. Ilalayo ko rito ang bunso kong kapatid. Nanatili akong gising habang naghihintay ng tamang oras para kumilos. Naghintay ako ng 1:00 ng madaling araw tsaka siniguradong wala ng tao sa labas ng silid. Doon na ako kumuha ng bagong hasang itak na nakasukbit pa sa kaluban. Itinali ko yun sa aking baywang. Binuksan ko ang pinto ng kwarto ko at sumilip sa labas. Nagpalinga-linga at nakitang wala ng kahit sino mang tao sa pasilyo. Napakatahimik din ng paligid. Lumakad ako papunta sa mga lagayan ng susi at kinuha ang susi ng tarangkahan. Sa buong pagkakataong yun ay nakayapak lang ako upang di ako makagawa masyado ng ingay. Bumalik ako ng kwarto ko. Sinarado ulit ang pinto at maingat kong kinarga si Monica. Bakit ka nagising? Matulog ka na ulit. May pupuntahan lang tayo. Matulog ka lang sa balikat ni Kuya ha. Sige na. Pagkagising mo, gagala na tayo. Ayos? Nagising si Monica kaya hinele ko na lang muna siya para makatulog ulit. Nang makabalik na siya sa pagkakahimbing ay doon ko na binuksan ulit ang pinto ng kwarto ko. Siniguro ko ang pagkakakarga ko kay Monica sa kaliwa kong braso tapos kinuha ko naman ang gasera ko gamit ang kanan. Lumabas ako ng silid. Wala pa ring tao sa pasilyo at napakatahimik ng paligid. Ngunit nabibingi naman ako sa lakas ng kalabog ng sarili kong dibdib. Maingay din ang utak ko kakaisip kung ano ang sasabihin kong palusot kung sakali mang may makakita sa amin. Halos hindi humihinga akong nakalakad palabas ng aming tinutuluyang gusali. Nagpalinga-linga ako sa bakuran. Wala pa ring katao-tao. Tumuloy ako papunta sa tarangkahan ngunit kumuha sa pansin ko ang pinto ng bulwagan. Bakit nakabukas ang bulwagan? May tao ba sa loob? Lagot ako nito. Tumingin
Napatingin ako sa bakal na tarangkahan. Hindi ko tanaw ang kabilang dako pero siguradong napakadilim sa may talahiban at kakahuyan ng bundok. Muli kong ibinaling ang mga mata sa bahagyang nakabukas na pinto ng bulwagan. May lumulusot na konting liwanag mula sa loob. Liwanag na galing sa mga sulong nasa altar. Lumakad ako palapit doon. Sumilip ako sa loob. Nakita kong nakasindinga ang dalawang sulong sa magkabilang gilid ng pintuang nasa altar. Subalit animo'y sandaling huminto ang pagtibok ng puso ko nang makitang bukas din ang pinto patungo sa tinutuluyan ng ating Panginoong magkuno. Kailanman ay hindi ko pa nasaksihan ang ganitong tagpo. Nagbubukas lang naman kasi ang pinto sa altar kapag sarado na ang mismong pinto ng bulwagan. Subalit sa pagkakataong yun ay parehong bukas ang mga pintong iyon. Lumabas ba ang Panginoong magkuno? Kung oo, saan naman kaya siya nagpunta? Kinabahan akong lalo. Natakot akong baka mismo ang Panginoon ang makahuli sa aking itinatakas ang gusto niyang alay. Pero hindi. Naroroon na ako. Ayoko nang umatras. Ililigtas ko si Monica. Lumunok ako ng laway. Dali-dali akong lumakad papunta sa tarangkahan. Inilapag ko muna ang gasera sa lupa tapos binuksan at tinanggal ang kandado ng tarangkahan. Pinulot ko ang gasera. Marahan kong sinipa ang isang bahagi ng bakal na tarangkahan. Nangilo ako sa malakas nitong langit-ngit. Siguradong maririnig yun ng sino mang gising. Nagising na rin mismo si Monica. Tinanong niya kung bakit nasa bakuran kami at kung saan kami pupunta. Pigit ka na ulit, Monica. Hindi pa tayo nakakarating eh. Kailangan kasi tulog ka pagdating natin doon. Para ba mas masaya? Noong pumikit na ulit si Monica at inihiga na ang ulo sa balikat ko ay lumakad na ako palabas ng bakuran. Subalit, natigilan ako nang sumalubong sa amin ang isang pamilyar na nilalang. Kulay putik ang kaliskisin niyang balat. Pula ang mga matang may sapusa at puno ng matatalim na mga ngipin ng naglalaway na bunganga. Saan kayo pupunta? Hindi! Saan mo dadalhin niyang alay? Saan mo dadalhin ang pagkain ko? Nanginig ang kalamnan ko nang dumagundong ang boses niyang parang galing sa hukay. Nang hilakbot ako, sagad hanggang kaluluwa. Gusto kong manalangin sa ating Panginoong magkuno. Gusto kong humingi ng tawad sa Kanya at humiling na sana ay iligtas niya kami. Subalit hindi yun maaari. Hindi maaari dahil kilalang kilala ko ang boses ng kaharap na halimaw. Hindi ako pwedeng magkamali. Siya mismo ang sinasamba naming Panginoon. Ang Panginoon ay isang aswang. Natauhan na lamang ako nang mapasigaw si Monica. Hindi ko napansing napadilat na pala siya ulit at nakatingin na rin sa kinikilala naming Panginoon. Sa takot ko para sa kaligtasan ng kapatid ko ay mabilis akong tumakbo palagpas sa halimaw. Mahigpit ang yakap ko kay Monica at ang hawak ko sa sulo. Subalit hindi pa man ako nakakalayo ay nahablot na ng aswang ang kaliwa kong braso kaya nabitiwan ko ang kapatid ko. Hindi kayo makakaalis. Naloko na! Takbo na, Monica! Bilisan mo! Susunod ako sa'yo! Pangako, susunod ako! Takbo na! Mabuti na lang at nakinig ang kapatid ko. Mabilis siyang kumaripas palayo. Lumusot sa makitid na daanan sa gitna ng talahiban. Garalgal na humiyaw ang Panginoong magkuno. Nagtangka pa siyang habulin si Monica ngunit mabilis kong naiharang sa kanya ang kamay kong may hawak na gasera. Napaatras ang Panginoon. Binunod ko ang itak mula sa kaluban at agad ko yung iwinasiwas sa mukha ng halimaw. Lapastangan na akong lapastangan pero wala nang tumatakbo sa isip ko noon kundi ang kaligtasan ng kapatid ko. Pangakas na mortal! Sinusuway mo ang kalooban ko! Hindi mo makukuha si Monica! Ililigtas ko ang kapatid ko! Iwinasiwas ko pa ng maraming ulit ang patalin ngunit mabilis siyang nakakailag. Kinakalmot din niya ako ng matatalim niyang kuko at nadali ako sa balikat.
Inilalapit ko sa kanya ang gasera. Noon ay napapansin kong gumuguhit sa kanyang mata ang pag-aalinlangan kapag kaharap ang apoy. Kaya naman ang gasera na ang inilalapit ko sa kanya imbis na ang itak. Hindi siya makalapit sa akin. Pansin kong naiinis na siya sa ginagawa ko. Anong ginagawa mo? Tadeo! Sandali akong natigilan nang marinig ang bulyaw ni Ama mula sa loob ng tarangkahan pero hindi ako nagpatinag. Ayokong makinig sa isang taong walang pagpapahalaga sa sarili niyang anak. Wala siyang pakialam kahit mamamatay pa si Monica, kaya wala na rin akong pakialam kahit maparusahan pa siya ng Panginoon dahil sa kapangasan ko. Ilang sandali pa ay natanaw ko nang papalapit na rin ang iba pang mga tagasunod ng Panginoon. Alam kong mahihirapan ako kapag nakalabas na sila ng tarangkahan, kaya taranta ko nang inilapit ng husto ang gasera sa mukha ng Panginoong magkuno. Napahiyaw na naman siya ng ubod ng lakas. Kahit nanginginig pa talaga ang kalamnan ko sa kilabot ay kinuha ko na ang pagkakataong yon para tumakas. Ngunit nagawa pa akong matadyakan sa likod ng galit na halimaw. Napasubsob ako sa may talahiban at nabitawan ko ang gasera. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga tuyong damo. Hindi! Sunog! Si Monica! Monica! Nasaan ka? Monica! Taranta akong bumangon at nagpalingalinga. Hindi ko mahanap ang kapatid ko. Ang natatanaw ko lang ay ang nag-aapoy na talahiban. Nasusunog na rin ang damong nasa loob ng tarangkahan kaya hindi na rin mapakali si Ama. Maski ang Panginoong magkuno ay hindi ko na makita. Tumakbo ako. Tinahak ko ang makitid na daang nilusutan ni Monica. Lalong nagatungan ang kilabot ko nang mapansin ang kakaibang mga bakas sa daang iyon. Naliliwanagan ng nagliliyab na bahagi ng talahiban. Kita ko ang maliliit na bakas ng mga paang malamang gawa ng kapatid ko. Ngunit doon din ay napansin ko ang mga bakas na mas malaki pa sa karaniwang paa ng tao. Kakaiba rin ang hugis nito, ani may paa ng mabangis na hayop na may matatalim na mga kuko. Kita ko